Hello, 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 hello. Welcome to MTO Travels. Live tayo. Sandali lang. Good morning. Oh, it's already afternoon in the Philippines. Good afternoon, everyone. Of course, good morning, everyone. It's already 1:24 p.m. Abangan natin ang Sona ni President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. I think around 4 p.m. So medyo matagal tayo mag-live today kasi abangan natin yung SONA ng presidente natin. First SONA, State of the Nation's Address of President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Wait lang ha, mag-share muna tayo guys habang wala pang mga people. Wait, join us. Ayan. Hello. Good morning, good morning, good morning, good afternoon, and of course, good evening kung saan po kayo ngayon. Hello sa inyong lahat. Ayan. State of the Nation Address, first ever. Pakinggan po natin mamaya. Sana makapag tayo ng sa SMNI or sa government television na ma-feature natin dito so that you guys can also watch. Ganon. Okay. Pasok po kayo. We have 7 million people in the house. Please come in. Pasok po kayo. We have 7 million people in the house. Please. I-ano muna natin to guys, sino ang director ng Sona, ha? Papasok muna natin to para malaman natin sino ang director ng Sona. Very interesting po ito kasi isang director ng movie industry ang magdidirect dito sa Sona. Siyempre, movie, talaga parang ibang klase ang senaryo, ang kuha. Kasi nga, ang director ay isang galing sa movie industry. So, ilabas muna natin to guys para makaroon tayo ng idea. How I make up to $30,000 every single month online, virtually on autopilot. And it's not... This is SMNI News Channel.
Eto guys, pakinggan natin. Truth that matters. Pong pangunguna at pagdidirect sa pinakaunang State of the Nation Address, 31 million plus votes po ang bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos in the last elections. That's right, no? 31 million. But I hope the 110 will watch today, no? So that we can all come together and unify for the greater good of the country. No? But yes, simple and traditional. I mean, the president doesn't even have to tell me that, but I know that's exactly what he wants. The main star, the main priority of today is his message to the Filipino people. And my job is to capture that and execute it to the best that I know so that the nation can listen to him. Pero sir, no, grabe pati sa Sona, nais ng Pangulo na traditional and as possible, as simple para po makuha ng taong bayan. Paano niyo po yun dineliver, sir, sa inyo pong pagdidirect? Of course, I've been practicing here with the RTV Malacanang team. No, we have over 20 plus camera angles. No, but we're gonna keep it simple only because, like I said, the priority is business here. It's the president's message, and we'll make sure that the camera and my movements don't distract from that. Sir, looking forward po, do we expect, sir, na ang mga Sona ni Pangulong Bongbong Marcos sa paparating, si Direk Paul Soriano po lahat ng hawak? For as long as he needs me, nandito ako. If he wants me to do the next Sona, I'll be there. Whatever it is he wants me to do, I'll do my best, and I'll do my best to deliver. Sir, in a personal note, anong mga issues or anong mga solutions po ang nais nyo marinig personally from the mouth of our new president? Well, between me and you, MJ, no, we've rehearsed twice. We rehearsed Saturday and we rehearsed Sunday. So I've heard 3 drafts of his speech, and it's getting better. It's getting better. And I know I'm still waiting for his final draft as we speak. There were some slight revisions that he had made yesterday when we were at the palace rehearsing. And once I get that final draft, I think that will be the best one. And of course, I told the president also to speak from the heart. If he feels the urge to go off script a bit, to speak from the heart, because in his heart is the Filipino people. Sir, how is it big that the message of unity has reverberated across the Philippines? Ang resulta po niyan ang nagdaang eleksyon po. And here comes Sona na po ni President Bongbong Marcos. Unity is happening right before our eyes, and it's slowly 31 million, and hoping, magiging 35, 40, and that the people can put whatever it is aside and focus on what the president has to say today. And imagine if all 110 million Filipinos can come together and do something great. Imagine how great our country will be. No? So I'm excited about that possibility, and I hope that the Filipinos can all help the president. So sa inyo pong estimate, gaano kahaba po sa yung running time po ng Sona? We've timed it, no? But again, that's really up to the president to decide. I don't want to give a time. There is no time limit. The country is his. All ears are on him. But knowing him, it's going to be short, concise, straight to the point, direct, clear. Short, concise, And straight to the point. I'm very excited to listen to the president again this afternoon. History holds right before our very eyes, sir. Ano pong mensahe ninyo sa ating mga kababayan at sa lahat po ng mga sumuporta at sa ating pong mamayang Pilipino na manonood po ng Sona ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw? Sir. Yes, to everyone, to all the Filipinos, let's listen to our president. To all the Filipinos, let's listen to our president and let's do our own little part so that we could make the country great. It's the benefit for us all if we listen to our leader, if we listen to Pbbm. And I know he has nothing but great love, sincerity for all of us. So hope you can listen in later 4 p.m. To Sona. Mga kababayan, si Direk Paul Soriano, inyo pong napakinggan ang direktor po ng pinakaunang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw. Subscribe to SMNI News Channel. Ayan guys, narinig natin na the Sona will start at 4 p.m. So, medyo mahaba-haba pa yung time. And just for those who are not aware, ang director po dito sa Sona na to is no other than Paul Soriano, yung better half ni Tony Gonzaga. And siya din pong gumawa lahat ng mga campaign rallies, caravan, and all
yung during the campaign period, siya po din ang nag-handle. Kaya nakikita natin sa mga caravan ni PBBM na napakaganda, 'di ba? Para talagang parang sine, parang malaking shooting, ganon. So, siya din po talaga because yung approach niya talaga yung parang movie-like or movie look-like, ganon. So, today, siya din po ang director ng Sona, ng first Sona ni President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. So abangan po natin mamaya 4:00 po. I'll be back. I think hindi ko na kailangan antayin pa kasi we still have like 3 hours. 1 to 2, 2 to 3. Teka lang, 2, 3, 4. So there will be 3 hours to wait. So ang gagawin lang natin, balikan lang natin mamaya magla-live ulit tayo para sa Sona na mismo, sa actual Sona. And titingnan ko kung mayroon mga important news, baka pwede rin ulit ako mag-live and then i-flash or i-feature yung mga important event ng nangyayari ngayon dyan sa House of Representatives. Okay, House of Representatives dyan sa Quezon City. Kaya ang alam ko, half day lang po ang Quezon City. Lahat ng mga empleyado dyan sa Quezon City, I think it's they declared as half day. So mga empleyado ng government, especially yung government, hindi ko alam yung private, pero sa government, half day lang po dineclare. Nag-sign na po si Mayor Joy Belmonte, having a half day to all government employees dyan sa Quezon City. I think siguro para makapag-watch din sila, di ba, ng Sona. And of course, giving ample time sa mga empleyado ng gobyerno. Hindi lang sa Quezon City, kundi sa buong Pilipinas. Okay? And syempre, para iwas din talaga din ng traffic. Kasi as you know, pagka Sona talaga, kahit sinong presidente na nagsusona dyan sa Congress, sa House of Representatives, talagang super traffic talaga, plus may mga rally-rally pa yan. So to prevent yung traffic, to prevent yung cause of delays, and cause of many other reasons, kailangan na kaya siguro dineclare ng half day. Yan. Ano pa ang pwede nating dito? Okay. Siguro. Sige, babalikan natin ang State of the Nations. Pwede natin siguro to i-feature. Sandali lang, ha? Kasi parang nag-go na naman sila. Yung opening of the House of Representative ngayon. Teka lang, ha? Tingnan ko nga kung pwede na to. Para tuloy-tuloy tayo. Sandali lang, ha? Ayun, meron na pala. Pwede na pala. Opening na pala. And of course, the political differences that occurred in the recent elections, as well as the global Opening na impacts, ngayon, no? such as the Ukrainian war. The tasks ahead of us may seemingly be daunting, but our synergy is the seed that pressures us. First kasi For yan the ensuing years. We will work together to ensure that the House of Representatives truly embodies the will of the people. We will work hand in hand to ensure the swift passage of House measures that are needed by the people and would support development across all sectors of society, at different levels of government, and with unity of purpose, there is nothing that we cannot do. As your speaker, I vow to attend to all the concerns of your constituents. I shall try to be as fair as possible and to favor no one. There will be a fair and equitable distribution of resources for the development of our regions, regardless of Naku. political affiliations.
Every Filipino family must be included in any developmental agenda. No one gets left behind. I will keep my office always open, available to all, always open to you, the members of the House, for we are the House of the people, the majority and the minority. Priority will be given to those willing to share their aspirations with all the constituents with me. And thank you, my dear colleagues, for the honor, for choosing me to serve as your Speaker of the House of Representatives for the 19th Congress. I gladly accept your trust and confidence with a promise that we will collectively work to make the 19th Congress the best it can possibly be. Mabuhay pa kayong lahat. Mabuhay ang Pilipino. Yung napakinggan mga kaibigan, mga partners, yung pong speech ng ating bagong-bagong Speaker of the House. After mahalal siya, ihalal sila, ilagay siya ng majority ng ating mga kongresista. At maganda yung kanya sinasabi, parang hindi nalalayo din doon sa sinabi kanina ni Senate President Mick Subiri na talagang magtatrabaho sila, tutulong sila sa gobyerno at yung nasa kanilang malaking responsibilidad ay kanilang gagampanan. Mga partners, Sasa, anong tingin mo doon? Attorney Rolex, may gusto lang ako tanong kay Attorney Yes. Rolex kasi naging member siya ng Congress. Gaano ka-importante ito? Or meron bang disadvantages na yung Senate President at yung Kongreso ay kaalyado ng Pangulo? Kasi alam natin yung disadvantage. Nakita natin to sa isang administrasyon dati na yung mababang kakulungan, for example, ay hindi kaalyado ng Pangulo. Well, sa ating set up kasi sa ilalim ng 1987 Constitution, ang ating po Kongreso ay bicameral. Dalawang kapulungan, may mababang kapulungan at may Senado. Ngayon, ang Pangulo ay mamaya maglalanlad ng kanyang legislative agenda. Yes. At ang kanyang partido na nagsuporta sa kanya ay magpapile ng kanilang mga House bills o Senate bills. No? Bago ang isang bill o isang proposal maging batas, dadaan ito sa tinatawag natin legislative mill. Yan po ay dadaan sa Senado at sa Kamara o sa Kamara at sa Senado. Kung ang Pangulo po ay kalabanin ng isang kapulungan, hindi po lilipad ang kanyang legislative agenda. Okay. Well, meron tayong mga report mamaya, pero bago yan, ako sa aking personal na pananaw, mga partners dito sa issue tungkol dito sa Kongreso at Senado, ako dapat, ang aking paniniwala, dapat maging independent eh. Okay. Hindi pwedeng ang Kongreso at Senado ay tagasunod lang ng Malacanang. Kasi, di ba, attorney, sa ilalim ng saligang batas, independent eh. Yung separation of power ng tatlong ahensya ng gobyerno, huwag nating kalimutan, Executive Department, Legislator, at saka ang Judicial Body. Di ba, attorney? Tama yun, Mike, no? Merong separate yet sila po ay dapat sabay-sabay. Yes. Wala. Okay, so importante na yun ang dapat nating maramdaman na ang Kongreso at Senado ay magtrabaho sila bilang independent. Kung kinakailangan kumampi sa Malacanang, dala ng pangailangan at kung ano mang issue, okay lang, pero hindi pwedeng laging ganun. Kailangan maging neutral sila dahil ang quality ng mga batas or proposed bill na kayo ng pag-uusapan ay dapat meron eh. Hindi pwedeng approve without thinking. Naku, madelikado dyan. So parang hindi dapat sila maging, ano yung Tuta. Rubber stamp. Yeah. rubber stamp. Pwede naman kasi siguro maging kalyado, pero hindi Yes. naman dapat kung ano yung ilatag na legislative agenda, yun na yun, di ba? Dapat pa rin pagdebatihan, Yes. suriin, at pag-aralang mabuti. Tama. Ang tawag po dyan, separation of powers. Yes. At may corollary principle yan, no? Checks and balances. Kailangan kasi may debate. Yan o, huwag natin kakalimutan. Kasi kahit city council, municipal council o sanggunian sa local, dapat may debate para may quality yung proposed bill or ordinansa. Dito sa national, lalo na. Just imagine, anong batas meron tayo kung walang debate? Parang tao-tao, kalabitan lang, approve na. So hindi dapat to yun. Ilaban po natin. Huwag kayong malilito na taong bayan. Hindi po ako oposisyon. Hindi ko sinasabing sila maging oposisyon. Kanilang panindigan na
kanilang sinumpaang tungkulin, lahat naman sila, batas, ang saligang batas ay sinusumpaan. Na sila ay susunod kung ano sinasabi ng batas. Ano sinasabi ng batas? Sila ay mambabatas, hindi tagasunod ng Malacanang at ng kahit sinong grupo. Di ba, Sas? Partner Mike, naalala ko ngayon yung dynamics ni dating Mayor Sara Duterte, dating President Rodrigo Duterte. Nung sila ay nasa Davao City pa lang, na meron silang salungatan sa mga polisiya sa Davao City at nagkakaroon din sila ng debate kahit magkapamilya na ito. Yun, nakita mo may quality. Meron Nakita mo yung delivery ng services nila. Ang galing. Yun ang sasabi ko. Diba, mga parte. At ikaw, congressman, attorney, alam mo, ganun eh. Pasensya ka ng attorney, dahil ikaw lang yung congressman. alam nyo, Sas, alam nyo, Mike, tama kayo, no? Kailangan hindi bingi at pipi ang mga umuupo sa kongreso, no? Kailangan ang pinakamagaling, no, sa proposal, kung ito man ay galing sa Malacanang, ay lalabas para sa kapakanan ng taong bayan. Well, para lang malalo nyo maintindihan ng masang Pilipino, sila po ay kumakatawan, ating kinatawan. Kinakatawan nila taong bayan. Hindi sila kinakatawan ng Malacanang. Kongreso at Senado. Hindi sila congressman from Malacanang, hindi sila senador galing sa Malacanang. Sila ay inihalal ng taong bayan at ang taong bayan, bawat distrito, buong bansa ang mga senador, yon ang kanilang kinakatawan. Sila yung boses ng mga Pilipino, hindi ng Malacanang lang. Di ba, Atty.? Tama yun, no? Boses sila ng bumoto sa kanila at nang hindi bumoto sa kanila. Ayun. Attorney Rolex, pwede ba ako magtanong pa ng isa? Okay. Attorney Rolex, kasi kayo lang naman ang congressman dito sa atin. Pag ano ba, halimbawa may mga hinahaing batas bilang congressman, kasi meron kayong mga distrito, meron mo ba kayong ginagawang consultation sa mga constituents nyo patungkol sa batas na nakahain upang malaman ninyo kung ano ang inyong magiging posisyon? Tama po yun, no? Ang senador, siyempre yung hat ng senador ay national hat. Diba? It's a hat of a national politician. Pero kung ikaw kongresista ka, dalawa yung hats mo. The hat of a local politician and the hat of a national politician. Okay. Siyempre, binabagay-bagay mo rin kung ano yung bill na ipa-file mo. Kung ito po ay local bill, nagkukonsulta ka doon sa distrito mo. Kung ito po ay national bill, nagkukonsulta ka dito sa Maynila, sa mga kakilala mo, para malaman mo na ang pina-file mo ay yun talaga ang para sa kapakanan ng taong bayan. Pero sa loob ng Kongreso, may proseso yan. Sas, no? At Mike, no? Para masala o makita talaga ang pinakamagaling ay lalabas, again, no? Sa kapakanan ng taong bayan. Okay. Well, bago ang lahat, bago natin tuloy, mga partners, meron muna tayong tanggaping live report mula kay MJ Mondehar. Baka kasama ba niya si Dr. Wala pa, akala ko nandiyan na. Pero si Dr. Michael Bato ba ay naka-online na? Anyway, sige. Habang kanina okay na, pero biglang nawala. Tama yan. So, tama yung sinasabi nyo na may malawak, dapat may kukonsulta ang kinatawan sa distrito kasi mahalaga yung boses ng mamamayan, di ba mga partners? Attorney, kailangan yun eh. Hindi pa pwede nang pag nahalal ka, hindi mo na kukonsultahin ng tao, baka hindi ka na makabalik sa Kongreso. Kailangan yun kasi kinatawan sila ng kanilang mga distrito eh. Without naming names, in the past, meron mga panukalang batas na nakakatawa. Yan nga. Na minsan kongresista na rin mismo ang nag-withdraw. Yan nga. O siya na rin nagsasabi na huwag nyo take up yun. Pero sa pagkatanong tayo sa Senado, medyo iba dahil ang Senado walang distrito. Nationwide naman sila. So, obligasyon din nilang magkonsulta by region, by province, o paano ba ang galaw ng mga senador? Dapat. Tama po yun, no? Kung ano ang pinafile ng isang senador na Senate bill sa Senado, ay refleksyon din sa sarili niya. So, yun po ay may proseso rin na ginagawa. Nagkukonsulta din yan bago yung i-file. Otherwise, kung walang kwenta naman ang pinafile yan, nakakatawa. Refleksyon din ang sarili niya. Yung sinabi kanina, bago yung ating interview, yung sinabi kanina ni Senate President Subirin, akin nadinig, sabi niya na Senate bill sa Senado. Magiging open ang Senado sa debate. Pag sinabing debate, dapat kung ikaw ay sponsor ng isang proposed bill, willing ka makipag-debate. Hindi pa pwedeng hindi ka tatayo dyan. Useless ang debate kung wala yung principal or yung author ng proposed bill na hindi ka makikipag-debate. Kaya kung sino man kayo dyan, ang mga kala nyo makukuha sa kalabitan, hindi pwede. Sinabi ng Senate President, open sa debate ang lahat ng pag-uusapan. Napakaganda nun. Di ba mga partners?
Tama yan. At kasi sa debate din natin malalaman kung sino ang dapat nating iboto sa susunod na eleksyon. Di ba? Kasi doon na kasi lalabas kung marunong ba ito eh. Kasi aminin na, di ba, Attorney Rolex, ang pagsasalita ng isang kongresista or senador, diyan mo mag-gauge kung ito ba ay may laman o wala. Lalo na kapag interpellation na. Oh. Di ba? Well, ang ganito po, no, Sas, no, at Mike, no? Ang Kongreso po ay debating club. Yes. Ito po ay legislatura at debating club ito para ang pinakamagaling na ideya ay lalabas. So pag pupunta tayo doon, o ikaw po ay mahalal bilang kongresista o senador, be ready to engage in debates. At saka, para malaman ng taong hindi kami nagkamali sa inyo. Anyway, mga partners, nandito na si Dr. Michael Bato, ekonomista ito, so ating muna kausapin. Doktor, si Mike Abi po ito, si Sas, saka si Atty. Suplico. Good afternoon. Magandang hapon po sa inyo dyan, Sas, Atty. Rolex at Mike, at sang masaysayang hapon sa kauna-unahang Sona ng ating Pangulo. Maraming salamat po sa pag-imbita niyo po sa akin. Well, ano pong inaasahan po ninyo bilang economist dito sa unang Sona ng ating 17th President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na sabi nga natin, unahin ko na napakataas na masyado ng expectation ng taong bayan eh. Anong inaasahan niyo, Doktor? Alam mo, Mike, magiging napakamalaman itong kauna-unahang Sona ng ating Pangulo. Kasi ito nga po yung kanyang kauna-unahang Sona, dito niya po ilalatag yung kanyang plano for the next 6 years. Makikita natin dito kung ano yung mga gagawin ng ating Pangulo. Meron po ako nakikitang 10, mabilisan lang ito, Mike, 10 items na pwede nating i-group into themes itong Sona na tulad na mamaya na ibibigay sa atin ng ating Pangulo. Unang-unang tema dito yung national reopening, yung pagre-resume po ng face-to-face classes at saka rin po yung pag-accelerate ng reopening ng tourism sector ng ating bansa. Nabanggit din po dito ng ating Pangulo yung sinasabing jobs for jobs. Kasi po pagka na-achieve na natin yung sapat na dami ng napakunahan, mararating po natin yung sinasabing herd immunity. Kasi kailangan din po protektahan natin yung ating populasyon sa muling pag-surge ng COVID. Yan po ang makakapaghila sa ating pabalik. So kailangan po sa pamamagitan ng jobs for jobs na yan, mabakunahan po yung marami nating mga kababayan. Yung mga gusto magpa-booster na po kayo para po maging successful yung ating national reopening. So yan po yung una. Ikalawa po, meron po tayong tinatawag na food sovereignty. Hindi lang po basta-basta ito food security, Mike, Food sovereignty. Ang ibig sabihin ng food sovereignty is hindi tayo alipin, kumbaga hindi tayo hawak ng mga ibang bansa in terms of our food. Hindi tayo aasa sa mga ibang bansa para pakainin yung ating populasyon. So nabanggit ng ating Pangulo na bago magpasko, bilang DA Secretary, concurrently, di ba siya po ang aking Secretary ng Department of Agriculture, palalakasin daw po paramihin ang produksyon sa sektor ng agrikultura. So dyan na po papasok yung naririnig nating mga programa kagaya ng Masagana 150, meron yung Masagana 200, at yung mga iba-iba pong programa sa fishery sector at dun po sa sektor ng mga high-value crops. At ang goal din po niyan, is paibaba po yung presyo ng pagkain. Yes. Ikatlo, yun pong fiscal discipline. Yung ekonomiya po na minana ng ating Pangulo, malaki po yung pagkakautang natin. Ang ating sovereign debt is 63.5%. So paano po ang gagawin ng ating Pangulo dyan? So yung tinatawag natin fiscal discipline. Diba? So yung right sizing, dyan na po yan papasok. Yung pong pag-iiting ng koleksyon. At ang goal po niyan is para maibaba po yung tinatawag natin budget deficit. Bakit po kailangan maibaba yung budget deficit? Bakit po kailangan maibaba yung debt to GDP ratio? Yan po ay para gumanda po yung ating credit ratings. Para po gumanda po yung tingin sa atin ng mga foreign investors na malakas po yung economic fundamentals natin. So yan po yung ikatlo. Yung ika-up naman po, yung sinasabi nating PPP. Siguro narinig na po natin yan, yung public-private partnership. Yes. Yan po yung pakikipag-ugnayan sa pribadong sektor para po maituloy yung mga iba pa pong infrastructure programs na nasimulan ng dating Pangulong Duterte, previous administration. Kasi nga po, meron po tayong budget deficit, so kailangan po ng additional funding para po maisakatuparan at matapos na po yung mga infrastructure project na yan. Kaya maganda po na binalik nila yung PPP na yan. So yun po yung ika-apat.
Yung ikalima, yung infrastructure development. So nabanggit po yung BBM, yung Build Better More. Yung Build Better More na yan, sa aking palagay, mababanggit po niya yan, malamang ha. Yan yung build plus digitalization. So yan yung build plus digitalization. So ano yan kaya nga build better more. Yan. Yung ika-anim naman, yung digital Philippines. Yan yung sinasabi nating digitalization. Yan. So yung digitalization, makakatulong po yan sa tax collection. Okay. Makakatulong din po yan sa ating mga micro, small, and medium enterprises para po mai-connecta yung kanilang mga businesses sa mga merkado. No? Kasi nga online, e-commerce na tayo. Diba? Ikapito, yung energy security. Yan po yung pagda-diversify ng ating energy mix sa ating bansa. Paghahanap ng alternative sources of energy para po maibaba ang presyo ng kuryente. Kasi po yung mataas na presyo ng kuryente, nakaka-turn off po yan ng mga foreign investors. Bakit ka pupunta sa Pilipinas, napakamahal ng kuryente, di ba? So kailangan dyan, ma-diversify yung ating sources of electricity. Ikawala yung education, dyan napapasok yung Free College Tuition Act at yung pagre-review ng ating K-12 program. Ikasyam yung affordable healthcare, kakaroon po ng affordable medicines, at yung posible po ito yung pagpapatayo po ng sinasabing National Center for Communicable Disease and Prevention. Ito po yung equivalent natin ng CDC sa ibang bansa, di ba? And finally, yun pong sinasabing transparent and efficient governance. Kasi po yung digitalization, mag-enable po yan na magiging transparent yung ating mga transactions and ultimately, ang goal po yan is mababawasan yung ating graft and corruption. Okay. Yun po, Mike, in a nutshell, hopefully, marinig natin yung mga yan sa ating Pangulo mamaya sa kanyang Sona. Doc, pasintabi na, no? Ngayon ko lang nadinig yata yung BBM di ba? BBM, kasi yes. nasanay ako, kami dito, yung Build program, di ba? Pero ngayon, hindi mo nabanggit yung Build program, pero ang binanggit mo BBM. Build better. Yes. Di ba? So, saan mo hinugot yun? Paano lumabas yun? Paano i-justify yun? Nasa mga report na yan base yan sa mga nakalap kong report kanina ngayong umaga lang na yung BBM na yan means Build Better More. Yan yung infrastructure projects natin pero may kasamang digitalization. Okay. So bibigyan ko po kayo ng halimbawa yung sa mga micro, small and medium enterprises, di ba? Yung pagtutulong po sa kanila para maka-access sila sa mga markets. So merong mga infrastructure na required yan through Department of yung DICT natin, di ba? So posible na makakuha sila ng funding diyan yung DICT mula dito sa programang Build Better More. That's the name of the program. Okay. Build better more. Yes. Build better more. Doc, si Sas, Sas, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon, Dr. Batu. Kamusta ka dyan sa Canada? Okay lang. Almost 11 o'clock ng gabi dito. Ano sa tingin mo ang dapat bigyang priority ng ating administrasyon in the next 6 years? Bilang ekonomista, alam mo ang konsepto ng time horizon, di ba? So, 6 years lang ang ating gobyerno. Ano sa tingin mo ang dapat niyang tutukan? Kasi hindi naman lahat yan ay mabibigyan ng 100% attention. Yung mga long-term na magandang matukan ng ating Pangulo yung food security, yung food sovereignty. So palagi ko kung meron man siyang legacy na maibibigay sa atin, ito yung tinatawag nating food sovereignty, na hindi na tayo aasa sa mga ibang bansa para pakainin ang ating mga mamamayan. Alam naman natin na sa ngayon po, tayo po may pinakamalaking, we are the largest food importer among our neighbors in Southeast Asia. No? At masalimuot po yan kasi considering na ang Pilipinas po, we are endowed with a lot of agricultural land. Diba? So, predominantly yung rice natin, i-import natin, which is not good. Diba? Meron po tayong rice tariffication, pero napaka-unpopular po ito. Kaya sa palagay ko, kung 6 na taon na to, balak po ng ating Pangulo na i-review yan, suportado ko po yan. Sana po i-review yung rice tariffication at yung pondo po, yung RCEF, yung Rice Competitiveness Enhancement Fund, kung paano po ma-allocate ng mas mabuti yan doon po sa mga nangangailangan natin mga farmer. Diba, pang makinarya ba yan, para sa mga abono, para sa binhi, diba? So yan yung una kong nakikita, no? Ang ikalawa, aside from food sovereignty,
is yung digitalization. Kasi nga yung digitalization, matagal na yan eh. Kailangan niya na ma-modernize na yung ating government services. Hindi na po pwede na pag pumunta ka sa mga government offices natin, ano pa rin, pen and paper pa rin. Diba? We are already in the 21st century and hopefully before the term of our president ends, 100% na digitalized na po ang government services natin. Yung mga websites po ng ating government ay malinaw. Pwede ka pong doon na makipag-transact. And besides, pinakailangan din niyang digitalization sa government transactions pag mag-open up tayo for trade. For example, sa RCEP, isa sa mga require ng RCEP, malinaw po yung mga proseso sa pamahalaan, yung mga government procurement processes. Dapat yan ay malinaw online kung ano yung mga proseso. So diyan din papasok po yung sinasabing digitalization. So yan yung nakikita ko, yung infrastructure nandiyan na yan. So nasimulan na yan. Pero ang importante sa ngayon na kailangan talaga na masolusyonan dyan, which will affect the country for long term, is yung ating food security or food sovereignty. Attorney Rolex, bago magtatanong pa ako ng Please, isa please, pa. Sasa. Go ahead. Yes, Go. Pala, regarding dyan sa food sovereignty, Dr. Batu, syempre alam naman natin, pag pinag-aralan natin ang economic history ng ibang developed countries, ang polisiya ng protectionism ay makikita natin sa kanila. Do you think a protectionist policy ay naaangkop para matamasa natin ang food sovereignty? You can actually have it both ways, Sas. Okay. You can actually open up the economy at the same time protect your farmers. Yan ang strategy ng ginagawa hanggang sa ngayon ng Vietnam. Kung makikita niyo po yung cost of production ng rice, for example, yung cost of production ng rice between Philippines and Vietnam, makikita po niyo may mga items doon na masyadong mababa yung cost ng Vietnam. For example, yung sa mechanization. Kasi ang idea is, halimbawa, pag gumagamit ka ng farm animals kagaya sa Pilipinas, mas mataas yung cost ng farm animals, sa Vietnam mababa. Pero kung magme-mechanize ka, bababa yung cost mo ng animals gamit mga farm animals. Tataas naman yung sa tataas naman yung sa mga mechanization cost mo. Pero sa Vietnam, hindi mataas yung mechanization cost. So ang finding dyan ng mga economists is that yung sa case ng Vietnam, it's heavily subsidized. Now, it's heavily subsidized and at the same time, they're really selling their rice to other countries kagaya ng Pilipinas. So that is also the idea behind the rice tariffication. So we open up our market for rice, okay? Pasok din yung mga foreign rice. The idea is maibaba daw yung shortage at the time and also para maibaba yung price ng bigas which was achieved. But the problem was yung funds na galing sa rice tariffication, Rice Competitiveness Enhancement Fund, hindi maayos yung pagkaka-allocate niya dun sa mga dapat na makatatanggap ng mga makinarya. Diba? So, ito nga sabi ko na, in paper, in theory, napakaganda niya. No? Pero sa implementation tayo nadadali. So I think we need to learn lessons from our neighbors, kagaya ng Vietnam, na subsidize yung kanilang agriculture sector, particularly yung rice, but they're allowed. They can sell, diba, rice to other countries. So actually, pag sa case nga ng RCEP, yun ang mga phasing out tariffs, for example, kung mag-open up tayo for trade, diba? Kaya nabanggit nga ng President, ang mainam daw is trade, not aid. Diba? Naalala natin, nabanggit na ng ating Pangulo, na open up tayo for trade, pwede tayo may tarifa pa rin, pero ibababa natin gradually yun. Diba? Hindi naman kaagad-agad na mag-zero tariffs ka agad. Meron po, bibigyan tayo ng sufficient time para maibaba yan. Diba? So, as an economist and as somebody who has seen, experiences of other countries in terms of their trade policies, you can have it both ways, pero tandaan din natin na in any trade policy, it creates winners and losers. May mananalo dyan at may matatalo. Kaya dapat na gawin natin yung mga sektor na tatamaan. Guys, pag-open up natin sa trade, liberalization for example, kailangan sana mabanggit ng ating Pangulo na we need to take care of those sectors na matatamaan. At kawawa po sila. So ngayon po sa case ng RTL, which is yung ating pong mga rice farms, nakakaawa po talaga sila. Sana ngayon po sa ating Pangulo bilang DA Secretary, mapagtuunan po ito ng sufficient na attention. Okay. Tony? Okay, Dr. Michael,
Good morning. I think morning sa inyo, no? Magandang hapon po. It's 11, magandang gabi po. Good evening po. Nasa West Coast po po. Okay. Well, actually, in-scan ko ang laman ng mga major dailies ngayon, no? At ang sinabi mo, siguro nakikita ko rin sa ibang mga dyaryo. Pero katanungan ko po, no? At hindi ko nakikita ito, ha? Do you think ang issue ng Saba ay lalabas dito sa Sona ng ating Pangulo? Considering na Attorney Rolex, napatawa mo ako bigla. Kasi parang I'm not a fortune teller, Okay. I'm an economist. Ang aking prediction dyan, Attorney Rolex, ayoko magbigay ng definite na answer. Ang aking nakikita rin is the President may mention something about sovereignty in a much broader sense. Okay? Kasi may tandaan natin na meron tayong economic interests din dyan sa area ng Sabah. Diba? So, mami-mention na ng ating Pangulo, most likely, kung if he will mention it today sa kanyang Sona, he will mention it but not direct. Okay? And again, this is a politically calculated move. Hindi niya yan sasabihin na direct. Sabah will not be mentioned by name. Okay? But, meron diyang statement na malamang maririnig natin mamaya na patungkol dyan sa mga teritoryo. Maraming salamat po, Dr. Mike. Okay. So, Doktor, salamat po sa oras, pagkakataon, kahit na langaning oras, 11 p.m. dyan. So, nakabahagi kayo sa marami kami natutunan. Salamat po sa inyong pagkakataon at panahon. Good evening po. Always a pleasure, Mike, sa Senator Rolex. Thank you for inviting me. Okay. So, kami po ay magpapatuloy ng ating mga pagtutok dito ho sa special coverage ng SMNI sa kauna-unahang State of the Nation Address. Mamaya po tatalakayin din natin yan tungkol sa Sabah, tungkol sa West Philippine Sea. Dahil yan po ay lahat inaasahan nating sana ay isali sa Sona. Pero dahil mamaya pa yan, hindi pa nga natin alam. Pero bago ang lahat, kami po na mag-break muna at magkakapi-kapi kami dito ang mga partners. Dahil marami huwag kayong maalis. Marami kami tatalakayin dito. Baka ngayon lang yung marinig. Sandali lang po. We don't need to explain because truth needs no justification. We are not afraid because the truth will always win. When we ask questions, it's always for the good of all. We question to build, not to break. We question to clarify, not to confuse. We question to protect, not hurt. Truth hurts, but it heals. Tune in to SMNI, where truth is free. SMNI, defining true press freedom. Dapat lahat ng Pilipino magmahal sa Pilipinas. Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. Sa unang pagkakataon, haharap sa sampay ng Pilipino ang bagong Pangulo.
Saan na nga ba tutungo ang ating bansa? Paano may pagpapatuloy ang mga nasimulang pagbabago? Anong mga plano ang kanyang ipapangako? Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. You will not be disappointed. So do not be afraid. Abangan at sabay-sabay nating tunghayan ang SMNI special coverage sa unang State of the Nation Address ni Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hulyo 25. God bless the Philippines. God bless our work. Nais mo bang mapanood ang SMNI sa telebisyon? Kung ikaw ay Sky Cable subscriber, narito ang mga channels kung saan pwedeng mapanood ang SMNI. Sa National Capital Region, Sky Cable Channel 162. Cebu, Sky Cable Channel 37. Davao City, Sky Cable Channels 14, 43 at 46. General Santos City, Sky Cable Channel 37. Zamboanga, Sky Cable Channel 53. Bacolod, Sky Cable Channel 37. Iloilo, Sky Cable Channel 36. Dumaguete, Sky Cable Channel 37. Baguio, Sky Cable Channel 14. At Lawag, Sky Cable Channel 10. Para naman sa mga Signal subscribers ay mapapanood ang SMNI sa Channel 186 sa buong bansa. Maaari ring mapanood ang SMNI sa Digital TV sa Davao City at Manila, pati na rin sa TV Plus at GMA of 4 Bucks. Ano pang hinihintay mo? Panoorin mo na ang SMNI sa inyong telebisyon. Dahil dito sa SMNI, taong bayan ang bida. Balik po tayo sa ating special coverage at well, yung oras po ay ating tinututukan dahil eksaktong alas 3 darating ang Pangulo dyan sa batasan mismo pagkatapos by 4 o'clock yung State of the Nation Address. Napakasimple ng program mga partners. Simple-simple, pagdating ng alas ng hapon ng 3 o'clock, sasalubungin nila yung Pangulo dun sa likod, papasok dun sa PLLO office. Pero dun sa pag nandun na ang Pangulo sa loob, attorney, napakasibilis lang naman. Dahil call order lang ng Senate President sa side ng na Senado, tapos si Speaker of the House sa side ng Kongreso, tapos na yan National Anthem, at after nun, prayer na, tapos Sona na kaagad. Ganun pong kabilis. Kaya huwag kayong malilingat. Kung meron kayong mga gagawin mamaya, ngayon pa lang gawin na ninyo para makatuto kayo mamaya. Live po yan. Okay? Pero mga partners, bago yung ating ibang pagtalakay, narito muna may mga report. Ang ating partner na si MJ Mondihar ay mukhang nakausap si Long District Congressman ng San Jose del Monte, Bulacan, si Congressman Rita Robes. Isa ito sa mga balik kongreso balik congressman. Pakinggan natin ang report ni MJ Mondihar. Kayo pa rin po ay nanonood sa ating special coverage ng Sona 2022, ang unang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasama natin ngayon si Congresswoman Rita Robes ng San Jose del Monte, Bulacan. Ma'am, your thoughts on the first Sona ni Pangulong Bongbong Marcos? My thoughts is we really have to move forward. Iwasan natin yung pagkakagalit dahil dito magsisimula ang talagang hindi pag-usad ng ating bansa. Isang bansang matatag, may nasyonalismo, may pagmamahal sa kapwa Pilipino. Ma'am, how big is the call of unity para po dito sa Batasan Complex? All we know, ang laro po talaga dito, ma'am, sa Kongreso, pagkakaisa. Kung wala kang numbers, resulta nun, unity. Wala kang magagawa.
For I know, we're almost 99%, no? But of course, we have the Makabayan Bloc. It's actually their stage, no? Their platform in talking, but definitely they will be on the side of what is really right for the Filipino people. Ma'am, how big is the majority po, ma'am, dito ngayon sa mababang pula ng Kongreso in terms sa pagpasa po ng mga crucial na mga panukalang batas that entail big reforms po in the country? 90%. Yeah. Because of our speaker. He's been with us for the longest time. He knows how we talk with our colleagues. He knows what is really best for the country. And at the same time, he's really aligned with the President's legislative agenda for the good of the Filipino people. Mahirap man o mayaman. Ma'am, ano po ang wishlist ninyo ng mga topics na gusto nyo marinig mismo sa bunga ng Pangulo sa kanyang unang SONA mamaya? Of course, the food security and how to establish our economy. Yeah. Maraming salamat si Congresswoman Rita Robes ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, ma'am. Thank you so much, and God bless the Philippines, and God bless us all. Thank you. So, napakinggan natin na nagbabalik ng mga sustansya. Hindi ako kakamali mga partners sa attorney. Napapalit lang yung mag-asawa dyan. Ganun talaga, ganun sila eh. Kung isa na ito, dating mayor, naging congressman, nagpapalit sila. Okay lang na. Dahil nagagawa naman nila yung kailang napakalapit lang sa San Jose del Monte, Bulacan. Yan yung dulo ng MRT 7, attorney, di ba? Doon na. Ay, okay na, okay. So, lahat tayo ay may mga sapantaha kung anong laman. Yung talaga sa nangyari, lahat tayo ay nanguhula pa kasi mamaya po yung SONA. Pero ang maganda, para lang recap lang sandali bago ulit yung mga report. Kanina umaga, kausap namin dito sa Pimbayan, dito sa ating unang coverage, si Congressman Sandro Marcos, yung anak na panganay, Congressman ng 1st District ng Ilocos Norte. At sinabi niya, itong nakaraang weekend, magkasama sila ng daddy niya, ng ating Pangulo, at si Pangulo daw mismo ang sumulat. Attorney. Siya yung sumulat ng SONA gagawin at siyempre yung bata maingat. Hindi niya sinabi kung ano pero nagpapatunay na talagang nagtrabaho ang Pangulo para dito sa SONA ito. Ayun din ang nabasa ko sa balita na sinabi ni Executive Secretary Vic Rodriguez na ang Pangulo mismo ang nagsulat ng kanyang State of the Nation address. I think naman mga kapartners, Attorney Rolex at Sir Mike, na kapag yung itong nahahalal ka bilang Pangulo. Yes. Tapos alam mo yung pinagdaanan ninyo mula nung napatalsik kayo noong 1986. Yes. Hindi sa inyong kapangyarihan sa Pilipinas. I think isi-savor mo tong moment na to eh. Yes. Na gusto mo bawat hakbang, ikaw ang may magbibigay ng malaki yung i-contribute mo sa pagdidesisyon. Correct. Diba? Katulad nitong first State of the Nation address. Diba? I'm pretty sure na hindi lang isa ito sa inaabangan niya kung gusto niyang gawin bilang isang Pangulo. Dahil sa this is very historical. Saka dapat sa sabi na dapat naiiba. Yun ang importante. Naiiba. Ano yung pagkakaiba? Oo, kasi kailangan mong di ba yun ang sinasabi nila na this is ng mga tao na parang this is the last chance of the Marcoses to redeem themselves. So maybe this is something related. Bago yung mga report ulit, attorney, anong tingin mo doon? Well, napabilib din ako, no? Kasi nabasa ko rin na siya ang susulat ng kanyang SONA. Pero alalahanin natin na bagong upo ng administrasyon na ito, from May 9 to today, mga binibilang ko parang 79 days. So imagine mo yung trabaho na ginagawa ng Pangulo. Yung trabaho niya, pagsulat ng SONA, among others lang yan. Kasi meron pa siya na trabaho na namimilit ng kanyang mga kabinete. Yung mga taong i-appoint niya o iluluklok niya sa mga posisyon. So, siguro wala nang tulugan itong nangyayari kay President Marcos. Anyway, balikan natin yan. Samantala, meron pong report si Jason Rubico at nakausap niya kanina si Edwin Rodriguez. Edwin Rodriguez, hindi Vic Rodriguez. Yan po yung presidente daw, alam mo naman, talagang Marcos supporters dyan sa Quezon City. Pakinggan natin. Jason, good afternoon. Magandang umaga mga partners, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng IBP Road kung saan gaganapin ang Sona All Concert na inorganisa ng Malayang Quezon City. At ngayon ay makakasama natin ang presidente ng Malayang QC, walang iba kundi si Sir
Edwin Rodriguez. Sir, magandang umaga po. Live po tayo ngayon sa SM9 News. Good morning, Jason. Magandang umaga po sa mga tagapakinig at supporters po ng SMNI. Sir, maaari niyo bang ibahagi paano nagsimula itong Sona All Concert at ano ang mangyayari ngayong hapon? Ito namang Sona All Concert na to, actually nga iba sabi, it's a rally, no? Hindi po rally to. Well, parang lalabas sa rally, pero this is more of a concert. Masaya lang dito, hindi na politika dating because we are heeding the call of the President na magsama-sama sa pagbangon at pagkakaisa. Kaya yun po ang tema natin dito, ang pagbabangon muli at pagkakaisa. Kaya dito, iniiwasan na namin yung usaping politika, but it's dito, chill-chill lang dito eh. Papakita lang natin, yung 31 million ay nandyan, hindi nababawasan, bagkus dumadami pa yan sa paniniwala sa pamamalakad ng ating bansa ni Presidente BBM. Sir, inaasahan natin na may mga kilalang personalidad na dadalo dito sa Sona All Concert. Maaari ba natin ibahagi sa ating mga kababayan kung sino po ang pupunta dito upang makilahok sa ating Sona All? Maraming nagsabi, but since I'll be honest, no, wala tayong set program dito sa araw na to. Kasi talagang namin dito, gusto lang namin dito, masaya lang yung mga kababayan natin dahil wala namang pagkakataon makapasok at mapanood mismo si BBM sa loob ng Kongreso. Kaya ito po naka-live stream tayo, no? So real time to. What is happening inside Congress, eventually ilalabas po dito para po napapanood ng mga kababayan natin nangyayari ron. So dito naman, nagsabi ibang mga kongresista, ibang senador, ibang mga opisyales na bago sila pumasok doon, dadaan sila dito at babate. Lahat naman ay welcome. Lalong-lalo na ngayon, we're not talking about politics. We are showing our support kay BBM. Sir, speaking of kongresista, pupunta ba si Congressman Mike Defensor ngayong hapon dito sa ating Sona All Concert? Yan na nga, nalulungkot kami yung ating bossing Mike, tinamaan ng COVID. Kaya dapat dito siya, kasama natin siya, no? Siya siguro dapat ang nakakausap ninyo. But he's there naman, nasa bahay niya. Nakita namin ang aga-aga, kasi naka-monitor na, naka-online na, no? Through Zoom. So he will be participating. Kaya lang, nandun siya, offsite siya, no? Sir, ano ba yung expectation natin? Inaasahan ba natin na dadagsain ito ng mga taga-suporta? Kung dadagsain, ilan pong individual ang inaasahan natin na pupunta po dito at makilahok sa Sona All Concert ng Malayang QC? We are expecting sa contingent na Quezon City at least mga 10,000, no? Now, plus the other LGUs, siguro times 2 natin, yung mga siguro mga 20,000 or more. So, matami kasi, lalo na yung other LGUs, when they learn na meron tayong ganito, talaga naman, agad-agad ipinakita yung pagsuporta nila, no? Na sila ay magpapadala ng contingent nila at to join us here dito. So, ang mangyayari dito, kasi nga nakita naman natin itong kahabaan na to, medyo stricto na yung ating seguridad. So, the participants, doon po sila bababa sa dulo nitong IBP Commonwealth, and from there, magmamarcha na sila papunta rito. Sir, yung protocol, seguridad dito sa concert dito sa may IBP Road, kamusta? All set na po ba? All systems go for our concert? All systems go na to. We are applying yung IATA protocols, tapos yung mga marshals natin, of course yung QCPD, DPOS, nandiyan naman po sila, no? At yung mga medical team natin nandun. So lahat naman, even nga, pati mga portlets natin, hanggang dulo yan, no? Yung mga palikuran dyan. Because we want to put order dito sa ating lugar na napagbigyan tayo ng Quezon City Government. Of course, I would like to thank the Quezon City Government. They're very supportive. Yan, si pamumuno ni Mayora Joy Belmonte, kasama na natin ngayon yan. Wala nang politika ngayon dito. Diba, sama-sama tayo sa pag-unlad ng ating bayan. So ito... Kaibigan nyo na pakinggan yung si Edwin Rodriguez, ayan yung grupo ng mga Marcos supporters diyan sa Quezon City. Samantala, bago tayo bumalik dito sa ating mga partners, ay nagbabalik si MJ Mondehar at kanya namang nakausap si Congressman Eric Goyap, na dating chairman ng Committee on Appropriation. Pakinggan natin ang report. MJ.
tuloy-tuloy pa rin po ang inyong pagtutok sa ating special coverage ng pinakaunang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasama ko ngayon si dating ACT-CIS Party List Representative, number 1 party list na nagdaang eleksyon at ngayon ay kinatawan na ng Benguet, Congressman Eric Goyap. Sir, kamusta po kayo and how's life po from Party List Representative going po sa district? Ngayon, mas malaking challenge ito para sa akin dahil syempre po, yung distrito ko, dapat talaga mapaganda namin. Yung mga kulang na facilities, mailagay po natin sa loob po ng 3 taon. Sir, you're a known ally of the Duterte administration. Come forward 2022, nung nagdaang eleksyon, isa rin po kayo sa mga naunang sumuporta sa BBM Sara Unity Team. How does it feel na yung pong sinuportahan ay siya pong nanalong tandem ngayong taon? Sir MJ, very excited ako na makita yung magagawang maganda ni Presidente Bongbong Marcos Jr. at ni Vice President Inday Sara Duterte. Kasi from the start, alam ko na sila talaga ang susi para sa pag-asenso, pag-unlad at pag-recover ng Pilipinas. Maging sa pandemic, maging sa utang ng bansa, malakas talaga ang pakiramdam ko na si Presidente Bongbong Marcos at Vice President Inday Sara Duterte. Kaya I'm very, very excited dito sa kanilang term, sa 6 years term nila. Sir, ano po ba ang mga nais marinig ng mga tao, mga kapatid natin sa Benguet, sa Sona ni Pangulong Bongbong Marcos? Unang-una, ang mga taga-Benguet ay nagpapasalamat ngayon pa lang kay Presidente Bongbong Marcos dahil siya ang humawak ng Department of Agriculture. At alam natin na sa aming mga taga-Benguet, malaking dagok ang smuggling ng gulay. Kaya ngayon, natatakot na ang mga smuggler ng gulay dahil mismo si Presidente Bongbong Marcos ang hahawak ng DA. Ang gusto lang namin marinig at alam na namin na gagawin ni Presidente Bongbong Marcos, paramihin ang farm-to-market road, labanan ang smuggling ng vegetable, at syempre sa Benguet, yung Cannon Road. Mapaganda ang Cannon Road dahil maraming turista ang pumupunta sa Baguio at Benguet. Pero umiikot sila ng Marcos Highway, ng Nagilian, kasi madalas sara ang Cannon Road dahil hindi ligtas daanan. Pero kung mapapagawa ito tulad ng in-announce ni Presidente Bongbong Marcos, mapapagawa ang Cannon Road, mapapalaparan at magiging safe daanan, hindi lang Benguet ang mananalo dito, kung hindi ang tourism ng buong Northern Luzon panalo dito. Sir, napakayabong po ng kultura ng Benguet sa ating po mga kapatid na indigenous peoples. Sa hanay po nila, sir, lalo po at nariyan po yung programa natin, NTF-ELCAC na nagbibigay po ng suporta sa ating mga kapatid, sir. Yan, sir, ang kailangan talaga. Alam niyo, sir, yung NTL-ELCAC, caretaker pa lang ako, ang laki na nang naitulong sa amin. Dahil yung mga IPs namin, nagagawa ng footbridge. Alam niyo, sir, kung titingnan niyo ang footbridge, siguro 3 milyon, 5 milyon lang halaga nito. Pero para sa amin, sa mga IPs namin sa Benguet, malaking tulong to. Dahil pag wala yung footbridge na yan, kilo-kilometro ang kanilang kailangan ikutin. And especially doon sa amin, mountainous area, ang mga gulay doon, binibit-bit lang nila. Kaya para sa akin, yung NTLF-ELCAC, malaki ang tulong nito sa mga IPs. Hindi lang sa insurgency, kung hindi dun sa mga hindi na napapansin na barangay, naaabot nila talaga ito. Ayun, mga kaibigan, si Congressman Eric Goyap. Sina pala yung congressman ngayon ng Benguet, dating party list. Okay, so yun yung mga nangyari doon. Anyway, bago natin balikan si MJ Mondehar, itong dalawang partner akin mo ng balikan. Kayo ba dalawa? Ikaw naman tatanungin ko bago yung mga report na eksila siguro ito. Ikaw, Sas, anong inaasahan mo naman sa Sona? Mababanggit ba? Siguro pares na rin yung tanong ko kay Atty. Yung Sabah at saka West Philippine Sea, dahil yan ay isang napakainit na international issue. Ano sa palagay mo, Sas? I think mababanggit yung general themes sa kung saan involved ang Sabah at ang South China Sea and West Philippine Sea conflict. Pero ang inaabangan ko talaga dito, Attorney Rolex at Sir Mike, is ano yung magko-continue ng mga programa mula sa previous administration? Yes. Ano yung hindi na i-continue? At ano yung i-improve? Diba? Kasi yun ang kaya siya binoto ng mga tao talaga because of continuity. Correct. Ikaw, Attorney Rolex. Well, Sas, Mike, meron ng statement I think ang palasyo, na i-continue ang build program ni Presidente Duterte. Subalit lately, nagkaroon naman ng posisyon ang palasyo ng renegotiation at scrapping ng ibang loans mula China. Para sa akin, major developments yan, ha? Yes. Especially in the light of our claim
dyan po sa West Philippine Sea. At our attempts to protect Benham rice. Kasi resources ng bayan natin ito eh. So, expect din ako na may mga statements tungkol dito. Totoo yan. Dahil madugtong lang bago yung ating report kasi para sa inyong kaalaman ng mga nanonood nationwide, worldwide, mga partners, alam naman natin na yung Build program at mga project natin, hindi naman ito pera natin lahat. Ito'y inutang, ordonasyon, ito ay galing sa private sector at galing sa mga foreign donation niya kung ano man. So, yun yung malinaw. Kaya pag tumigil yung suporta ng international community o yung ibang mga bansa tulad ng Japan, ng China at iba pa, may problema tayo doon. At kung ang private sector naman ay titigil din, huwag naman sana ng suporta sa paggawa ng mga highway, may problema rin. Kaya big challenge ito sa ating kasalukuyang pamahalaan kung yung bang karisma ni dating Pangulong Duterte ay ganun din ang karisma ng kasalukuyang Pangulo. Ayan ang binanggit ko na sa karisma kasi kailangan dito PR. Hindi pwede itong magsarili tayo, pasintabi na. Hindi kaya, di ba, Saan tingin mo? Alam mo, magkaiba kasing karisma ni President BBM at ni President Duterte. Correct. Kasi ang karisma ni President Duterte, ito yung alam mo na pag nagsalita siya, alam mo gagawin niya. Doon nanggagaling yung karisma niya. Meron siyang command authority. Yes, Yun yung authority. Si President Marcos kasi, ang karisma kasi niya, yung statesman-like persona. Di ba? Attorney Rolle. Well, may kasabihan sa politika, Sas at Mike, everything is local, everything is personal. So hindi ko alam kung sa international scene ay ito rin ang sinusunod, Siguro si Sas makasagot yan. Nakita. Siyempre, ibang bagay talaga kung you can pick up the phone and call each other up, di ba? Binalik sa akin. Alam mo, sir, bago Sir Mike, pasintabi lang. Okay. Yung professor ko dati ng foreign policy and diplomacy, ang sabi talaga niya sa akin, sa amin, all politics are local. Kahit international politics, all politics are local. So, pasok dyan. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina. Huwag kayong aalis. Marami kayong malalaman dito sa araw na ito. Dahil ngayon lang kami nagsasama-sama tayo eh. Sa totoo lang. Kaya nakita nyo, iba yung galaw. Anyway, balikan na muna natin ang mga live report o mga report ng ating mga partners. At nagbabalik si MJ Mondihar. Nakasama si DILG Secretary Benhur Abalos. Napakahalaga nito. Tingnan din natin kung ano naman ang masasabi ng butihin ni Secretary. MJ, partner, good afternoon. What I expect to hear is really yung babangon muli tayo. Of course, we're talking about the economy here. Galing po tayo sa pandemya at paano implementa ito ng iba't ibang departamento ng gobyerno. Kamukha sa akin, sa DILG, talagang grassroots approach ang ginagawa namin dahil peace and order, public safety, and of course governance na mga nasasakupan. From day one pa lang, pagka-appoint sa akin, trabaho na kagad kami. Napakasipag ng ating presidente, wala ko siyang pahinga, maski may COVID. Saka nakita may COVID, may cabinet meeting pa rin. So all of these things na talagang pinaghandaan niya para sa ating mga kababayan, yung paghanga talaga po natin, maririnig po natin mamaya. Napakaganda po nito. Kaibigan nyo na pakinggan ng sinasabi ni Secretary Abalos, okay naman dahil, Security Department yan, so expected natin na yung kanyang pananaw ay hindi rin talaga pangungunahan ng ating Pangulo. Pero, ganun talaga. Samantala, napabanggit ang mga taga-Security Department, isa pang taga-Security Department, Secretary Erwin Tulfo at kausap naman, ito rin ng mga media. Tingnan natin kung ano naman ang kanya sinabi dahil alam mo itong DSWD na posisyon ay medyo makontroversial ito eh. Pakinggan natin ang kanyang mga sinasabi. Well, of course, lahat naman inaantay kung anong mensahe ng Pangulo para sa sambayanan. I'm sure na marami siya mga plano and we're all waiting. Pati kami mga cabinet members. Pero like we've said doon sa first cabinet meeting, the marching order was pandemic recovery. So siguro, I believe, doon sa sentro ito, yung mga gagawin ng Administrasyong Marcos sa mga susunod na taon. Meron po bang specific program sa DSWD na gusto po niyo ma-prioritize ng Marcos administration? Yes, ma'am. Yung paglilinis po ng 4Ps, yung pa rin ho.
And then yung other programs po namin, yung mga prepositioning ng mga relief goods. Gusto po ng Pangulo na hindi po nag-aantay yung mga tao, rather gusto niya, bago pa dumating, tumama yung kalamidad, nandoon na, naka-preposition na. Secretary, ito yung mga challenging mga na-encounter niyo sa mga unang linggo nilang pagiging Secretary ng SWD? Yung mga medyo mahaba yung mga pila, pag humihingi ng ayuda ng mga mga pamburial, medyo binawasan na ho natin, pinakabawasan natin. Tapos walang malapitan yung mga single moms, pag humihingi ng tulong, lalo yung mga naghingi ng sustento, pinaprioritize na rin natin. At saka naghanap tayo ng mga iba pang mga programa para sa kanila, para to cover everything. May pang senior citizen, may pang mga single mom, may mga batang lansangan, at saka mga mahirap. Mga separate divisions para dito sa mga problema dito, para matulungan na isa-isa. Nandoon na ho lahat strengthen lang, medyo hindi yata na-strengthen, na bigyan ng focus, nandoon na siya lahat Sir, yung mga netizen, malaki sir expectation from your department, message sir sa kanila. Message niyo sir sa kanila. Well, ginagawa na ho namin na lahat. Para mas mapadali po yung tulong ng gobyerno sa mga kababayan natin na mga mahihirap, mga senior citizens, mga PWDs. Meron din ho tayo ngayong pinapanukala sa Kongreso para sa mga PWDs, lalo-lalo na nangangailangan ng monthly maintenance. Ipinasa na po ng mga kasamahan natin sa Kongreso sa CIS para mabigyan ng pensyon din yung mga PWDs na mga nakaratay. So, meron po mga particular bills ang gusto po ninyo mag-certify, sir, na kapamuno na matutulong sa PWD programs? Yun na nga ho sana, na medyo naiwan ho yung PWD. Meron na ho yung senior citizen natin, meron silang pension. Yung PWD sana naiwan, lalo na yung mga nakarate. Ang dami yung sumusulat sa amin na paano naman daw sila, yung iba, yung mga anak nila na nakaratay, na talagang paraplegic, hindi talaga makagilos. Medyo napag-iwanan ho. Kaya kahit na nga ho middle class, nagre-reklamo dahil yung monthly maintenance ho, wala ho sila pang monthly maintenance. At saka, come to think of it, habang buhay na ho yun, kailangan ho alagaan. Balik po tayo, tuloy-tuloy. Pinag-uusapan namin yun nung maraming problema sa DSWD. Pumasok tuloy sa RCPC. Kung paano bibigyan ng ayuda. Ayun po yung usapan namin dito. Related naman Kahit nag-interview kay Secretary Tulfo, related yung aming topic dito, kaya biglang pumasok. Ayun nga po, ayusin yung mga ayuda. So, good luck, Secretary Erwin Tulfo. Dahil kaya mo yan. Alam mo kung ano magalawan dyan sa DSWD. Pero maganda yung yung programa niya na linisin ang listahan ng mga tumatanggap ng ayuda. Kasi iba mayaman na, may ayuda pa Tama ba yun? Ang tingin mo doon? Tama ba yung linisin, yung listahan? Wala sa takot nasasabihin na tatanggalin Ilang milyon yun? 1.3. 1.3. Imagine mo, bad news for 1.3 milyon na ating mga kababayan. Abay, parang candy yan na bata, inagawa mo ng candy. Kabuhayan yung candy sa bata, pero inagaw niya 1.3 milyon. Pero ito naman, ginawa ko ito ni Secretary Tulfo, hindi sarili na. May order sa kanya ang Pangulo, linisin mo yan. Yun naman na sinasabi nung last time makausap namin, last week lang. So, meron siyang pinanguhugutan, merong authority by the President yung kanyang galaw. Ayan. Para baka akala nyo, matapang lang si Tulfo, hindi po may order pa rin. Anyway, balik tayo sa mga report. At this time, nagbabalik MJ Mondiar. Masipag ng mama ito nakakausap ang Vice Mayor at Mayor. Mayor muna. Mayor Hani Lacuna. Ayan. Yan po yung Mayor ngayon at Vice Mayor na si Vice Mayor Silvo. Pakinggan natin ang mga reaction comment ng mag-partner sa Maynila. Nakita ni partner MJ. Partner. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating special coverage sa pinakaunang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Dito po ginaganap sa Batasang Pambansa. Kasama natin ngayon si Manila Mayor Hani Lacuna at si Vice Mayor Sir Yul Serbo. Ma'am, sir, magandang hapon. Your thoughts po, ma'am, sa una pong Sona ni Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, very interested po tayo sa kung ano po ang sasabihin ng ating pong Pangulong Bongbong Marcos. Hopefully po, para sa ikagaganda
ng ating pong bansa. Ma'am, Manila ay isa po sa mga pinakamalaking syudad sa buong Pilipinas. Ano po ba ang mga hinaing, request po ng mga Manileño na nais po nilang marinig sa pinakaunang SONA ng bagong Pangulo, ma'am? Definitely po ang pagpapaayos ng ating mga social services. And of course, kung matutulungan po tayo ni Pangulong Bongbong Marcos patungkol po sa mga in-city vertical housing natin. Ma'am, paulit-ulit niyo pong sinabi, pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. Gaano po ma'am kalakas ang panawagan na yan po sa Maynila? Ay, opo, lahat naman po tayo, bagong administrasyon, talaga pong inaasahan po natin na ang lahat po ay makikiisa para po tuloy-tuloy po, mas marami pong magagawa kapag ang lahat po ay nakakaisa. Ma'am, mensahe po ninyo sa ating pong mga kababayan, lalo po, sir, ma'am, sa mga Manileño na manunood po ng SONA ng ating Pangulo. Sa ating pong mga kababayan sa lungsod ng Maynila, sana po ay masaksihan nyo ang kauna-unahang SONA po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At sana po ay mapakinggan natin ang kanyang mga masasabi. Alam ko naman po para po sa ating lahat. Vice, message po ninyo sa ating mga kababayan. Mga kababayan, magsama-sama lang tayo para sa mas maunlad na Pilipinas. Kasi pagka magsasama-sama tayo, mas maraming magagawa. Mga kababayan, yun po nasaksihan ang alkalde at ikalawang alkalde ng lungsod ng Manila. Dumalo po sila sa pinakaunang SONA, State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong araw. Thank you, partner MJ Mondihar at mag-partner na Mayor at Vice Mayor sa City of Manila yung ating napakinggan. So tama yung panawagan niya. Alam naman natin ang mga pinanggalingan pero panahon na talaga. Ito na yung unity, di ba mga partner SAS, di ba? Yung pagkakaisa, yan naman ang gusto ng ating Pangulong Marcos. So pagka ganyan na galing sa ibang grupo pero ngayon nakikiisa na, ang ganda ng pangitain ito, di ba? Saka dapat lang talaga magkaroon ng unity, lalo na Mayor si Dr. Hani Lacuna ng Manila kasi nandyan ang Malacanang. Yes. Manila ang capital ng Pilipinas. Correct. Parang hindi naman siguro maganda na ang mayor ng Manila at ang presidente ng Pilipinas ay nagbabangayan dahil parang na rin yung capital at at Republika ng Pilipinas. Yes. Eh, nagbabangayan. Hindi, tsaka kahit anong galing ng ito, si Attorney Suplico, dati itong local official bago naging congressman, ang isang local executive, kahit anong galing mo, pag walang suporta ang Malacanang, medyo hirap kang gumalaw dyan, di ba? Sa ilalim ng batas natin, kailangan mo ang suporta ng national, ang Office of the President, di ba, Attorney? Well, lahat na local officials ay tumitingala pa rin sa Malacanang. Yan ang totoo. Yan yung matindi. Tumitingala. Parang naghihintay ng biyaya. Kasi nakatingala. Pero may tanong ako kay Attorney Rex. Sige. Attorney Rex, bago na mapunta tayo kay MJ. Yung kasi sa ibang bansa, yung mayor ng capital ng kanilang bansa, meron itong political weight sa kanilang bansa. Dito pa sa atin, ganyan din? Or yung mayor ng Maynila, katulad din ng ibang mayor ng ibang syudad sa, in terms of political weight? Meron din, no? Sa tingin ko, halimbawa, yung dating mayor ng Maynila, si Arsenio Lacson. Siya po ay isang malaking heavyweight, no? Dito sa bansang Pilipinas, hindi lamang sa Maynila, ha? So tingin ko, kung ikaw ay mayor ng Maynila, talaga namang may political weight ka. Totoo yan. Naalala ko yung Marcos Lacson ng araw. Matindi yun. Parehong magaling. Parehong kilalang leader ng araw yun. Yun yung nakaraamat ng senior. Marcos Senior pinag-uusapan. So gano'n talaga. Iba ang City of Manila. Siyempre, kasabihan tayo. Pag sa kusina ka, madalas kumaulingan. Diba? O kung nasa kusina ka, madalas kang mamantikaan. Diba? Kung ikaw ay taga-apar, taga-hulo. Pero teka muna, medyo matagal bago makarating sa kusina yan. Yung City Hall at saka Malacanang, isang tuloy lang ang pagitan dyan. Attorney, di ba? Yung Ayala Bridge lang ang namagitan dyan. Pag hindi ka naman, kalimutan mo na kung saan kang partido lang galing. Dito ka na sa bagong Pangulo. Yan po ang dating. Anyway, sige, balikan natin si dating Defense Secretary Gilbert Teodoro ay ating pakinggan kung ano naman ang kanyang mga assessment at pananaw dito sa unang-unang sonang ito na kanyang mga gunita. Si Gibo ay kasama rin sa unit team pero hindi lang nagkaroon ng pagkakataon para maging senador. Pakinggan natin.
Ang expectations natin ay ang paglalatag ng Pangulo ng kanyang priorities. Sa Constitution, mandated talaga, education has the biggest share. So ang kanila plataforma ni Inday Sara Duterte. Pangalawa ay ang food security, kaya siya ang Secretary of Agriculture, no? So gusto natin at maririnig sigurado natin ang kanyang programa batay sa food security, hindi lang naman sa bigas at yung araw-araw nila kinakain, kung hindi pati marine resources natin, ano? At other protein sources natin. Thirdly, yung infrastructure at ease of doing business. Yan ang gusto marinig ng mga negosyante kung anong plataforma niya para dito. At sa ngayon, nakakakuha tayo ng comfort na tanggap ng taong bayan ang kanyang mga appointees. Pang-apat, energy security. Ano ang plano niya para maka-generate tayo ng stable sources of power na may blending na renewables at of course, kasi oil importing country tayo, ano ang mga plano niya hinggil dito? Panglima, ano ang plano niya sa long term ng expansion na devolution ng power sa local government? Kasi nandyan ang mandanas ruling, hindi ba? So, baka makarinig tayo ng kanyang plano tungkol dito. Lastly, ang independent and balanced foreign policy. Siyempre, pag-uusapan niya yan with friendly relations with all nations. At saka, makakarinig din tayo sana ng sinabi niya nung Air Force Day na capability-driven modernization ng armed forces. Actually, it will really be counterproductive to stop the modernization. At ito ay nakabatay sa mga long-term na plano. At ito'y binabalanse lamang sa pangangailangan kung may pandemya or kung merong mas kailangan sa kabuhayan araw-araw ng mga tao. Pero ang long-term program, hindi dapat itigil yan at dapat ituloy-tuloy para magkaroon tayo ng tinatawag na credible deterrent sa lahat ng manunupil sa atin. Okay, thank you si dating Defense Secretary Gibo Isidoro. Pero mga partners, bago natin tayo bumalik, ay ito muna ang super ate ating pakinggan. Mahalaga ito eh. Super ate ng ating Pangulo, Senador Amy Marcos. Kung ano po ang kanyang mga pananaw at kasasabi dito sa kauna-unahang State of the Nation address ng ating Pangulong Marcos. Highlights. Gusto ko magalit na si Bongbong. Gusto ko magwala na siya, pangalanan na lahat ng mga agricultural smuggler na nakakasira ng ating pagsasakay lokal. Sana takutin na niya at kasuhan lahat ng mga nasa gobyerno na kilalang-kilalang corrupt sa BOC, BIR at sa iba pang ahensya. Sana magalit na siya at tunay na sabihin na dadampitin na yung mga kriminal at mga nangangalakal pa rin ng droga. So sana, no assurance na grabe siya. Oo nga hindi nga nagagalit yun eh. Pero palagay ko panahon ng magalit. Kasi hindi na tama at masyado nang mabigat ang dinaranas ng ating mamamayan. Ang taas-taas ng presyo ng pagkain, may kasalanan dyan ang mga importer, cartel, lahat ng sindikato sa DA, pwede ba? Tapusin na natin yan. Well, ayun. Hindi ako nagkamali sa intro, partner, mga partners. Super ating dating talaga. Correct. Ito po ang sabi niya, magalit ka na bongbong. Pangalanan mo na. Ano ang dating sa inyong dalawa? Ako, mamaya ako magko-comment. Anong sa inyong dalawa? Ikaw muna, Sas. Anong tingin mo doon sa mga hamon na yan? Kasi ang makikita natin dito kay Senator Amy, hindi lang siya senador eh. Ate rin siya ni President Bongbong Marcos, di ba? Super ate. So hindi natin alam kung ito ba yung sinasabi niya bilang ate or bilang senador or both. Di ba? Pwedeng pareho. At alam naman natin kasi na sobrang bait talaga nito ni Pangulong Bongbong Marcos. May mga nagsabi nga sa akin, nakausap ko yan before ng mga officials na sa kanya walang masamang tinapay. Very, very gentle and meek. Siguro itong sinasabi ni Senator Amy Marcos magpakita naman siguro ng pangil ang presidente. Parang ganun ang dating sa akin.
Pero attorney, hindi ba masyado maaga yung pangil? 25 days lang. Hindi ko alam. July Ang tanong ko nga, may honeymoon period ba ito? Ayan. Dapat yun first 100 days. Yeah. Di ba? Yes. Ikaw naman, Sir Mike, si President Duterte nga during the first day, nagpangalan ka agad ng limang general. So, iba-iba ang style. Iba ang style. Well, ako naman, ang tingin ko rito, Senador Jaime, Super Ate, ang panawagan ng ating Pangulo ay unity. Parang ang layo ng unity kaysa magalit ka na. Yun ang utos mo, magalit ka na. Pangalanan mo na. Parang taliwas doon sa unity. Mamaya, madidinig natin yung unity. Ano, yun ang comment ko. Super ate ka naman eh. At least, bahala ka. Super ate ka. So, yun yung pala. Amin naman dito, observation lang. After all, Marcos kayo, so kayo masusunod. Di ba? Anyway, balikan natin ito mga report. Si partner MJ Mondihar ay nagbabalik. Nakausap si Senador Ronald Bato de la Rosa. Pakinggan natin. Mga kababayan, tuloy-tuloy pa rin po ating special coverage sa pinakaunang State of the Nation Address si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Live tayo dito po sa mababang kapulungan ng Kongreso. Kasama natin ang ating Senador, Senator Ronald Bato de la Rosa. Sir, kamusta po kayo? Ayos lang, MJ. At okay. Sir, State of the Nation Address po ngayon pero campaign period pa lang matindi po ang inyong efforts. Especially po para kay VP Sara Duterte sa pagkampanya nung eleksyon. Ano pong niyo sir ngayon, feeling na from campaign period, Sona na po ang ating pinag-uusapan? Well, masaya tayo at ito na, andito tayo sa Sona and I think this is the first face-to-face Sona na ginaganap, no? After two virtual Sonas. So, masaya po tayo. Sir, sa inyo pong konsultasyon sa taong bayan, ano pong mga issues at ano pong mga paksa ang kanila pong nais marinig mula mismo sa bibig ng ating Pangulo? Well, siguro isa dyan sa pinaka-importante gusto marinig nating mga kababayan, yung pagpapatuloy ni Pangulong BBM sa programa ng previous administration, yung ating programa laban sa droga, kriminalidad, terorismo at korupsyon. Yun po ang isa sa gustong marinig natin mga kababayan. NTFL Cup, sir, nais niyo po bang marinig na talagang sabihin ng Pangulo, susuportahan ko mas malaking budget sa 2023? Yes, yung NTFL Cup naman is kasama sa terorismo, di ba? So if this is addressing terrorism via NTFL Cup through the whole of nation approach. Sana susuportahan ito ng gusto, kagaya ng suporta na pinakita ni Pangulong Duterte noong kanyang panahon. So dumalo po recently si former President Digong kay Pastor. Sabi niya sa isang panayam, sana raw ay mas stricto ang administrasyon na po kaysa sa kanya. Bilang dating Chief PNP, anong panig mo dun, sir? Well, dapat talaga mas istriktuhan pa ngayon at para hindi na babalik yung dating kapulisan natin na maraming involved sa droga, maraming ninja cops, maraming politiko na protector ng mga drug lords. So dapat hindi na yung makabalik. So dapat talaga istriktuhan ni Pangulong Bongbong Marcos. Especially kahapon, sir, if nabalitaan po niyo yung nangyari sa Ateneo, yes. Shooting, panig mo dun, sir? Reaction po niyo doon? Well, hindi ko pa nakita yung buong investigation report na ginawa ng Philippine National Police. And I hope bigyan ng linaw ang lahat after the investigation para hindi na ito maulit. Pero sir, sa past 6 years si PRD, walang ganun, di ba? A day before Sona, may mga ganung krimen na mangyayari. Your thoughts on that, sir? Takot ang mga kriminal noon. Takot talaga. Ayaw nilang magpapapansin. Di ba? Sana, said, pag diniinan mo yung problema sa droga, it follows everything na. Kasama na dyan yung kriminalidad. Mawawala dahil nga maraming mga
criminals na gumagawa dahil sa influensya ng droga. Sir, ano pong mensahe niyo sa ating mga kababayan? Milyon-milyon po nanonood sa atin ngayon sa ating live broadcast via SMNI and National TV. So sa ating mga kababayan, sana po ano mang sasabihin ng ating Pangulo dito sa kanyang kauna-unahang State of the Nation Address, I hope and pray na sana at tayong lahat ay magkakaisa na suportahan ng ating Pangulong Bongbong Marcos dahil siya ang ating pinili na maging Pangulo. So we have to follow the leader. Sundan natin ang kanyang programa. So, at suportahan natin ang kanyang mga programa. Maraming salamat mga kababayan. Si Senator Ronald Bato de la Rosa, dumalo po siya sa pinakaunang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Maraming salamat, sir. Thank you. Salamat din. Malinaw po mga pahayag ni Senator De La Rosa. Bago natin balikan si Lady Dave, mga partners, maisingit ko lang ito dahil ngayon nangyari kahapon, hindi kasi biro talaga. Shooting incident sa isang mga kilalang eskwelahan. Nakagulat nga dahil meron tayong gun ban Attorney, may gun ban, bawal ang baril. Tapos nagkaroon ng shooting sa napakalapit lang sa Commonwealth Avenue. Anong tingin mo doon? Although crime niya na may malalalim na nanguhugutan, pero anong tingin mo sa nangyari niya? Well, marami tayong nababasa sa social media tungkol doon sa suspect na si Dr. Humol. At I believe malalaman naman natin kung anong intention niya pag nasimula ng investigation. Kasi di ba ang bawat krimen, Attorney Rolex, intention is very important para ma-determine yung, di ba, motive, para ma-determine yung kanyang liability. So, ayun na, pero ito talaga yung nakakagimbal. Kasi nga, bihira nating marinig ang mga shooting na nagaganap sa loob ng paaralan sa ating bansa. Hindi tayo katulad ng bansang Amerika na parang na siyang routine. Madalas doon. Di ba? Routine na parang pag makarinig ka ng na parang na naman. Pero ito talaga nakakagulat kasi sa loob ito ng ating paaralan Hindi ito sa labas na papunta pero kundi sa loob. At yun na nga, partner Mike, may gun ban. Hanggang July 27 nga yung gun ban Pero nangyari ito na nakakalungkot. At may mga tao na siguro nadamay, kung meron man itong away, may nadamay sa kanilang away or sigalot. Hindi pa natin alam kasi hindi pa nagsisimula ang investigation. Marami nadamay dyan dahil hindi natuloy yung graduation. Attorney, tingin mo dyan? Wala, alam ko kinabahan din ako. Kasi parang unang isip na pumasok sa akin, iba pareho ito ng mass shooting sa Amerika. Correct. So later on, alaman ko lang na target talaga ang kanyang pinuntahan doon. So ako po'y hindi naman pala katulad ng Amerika itong ating bansa. Medyo bago yung ating report, matagal ang away pa lang ito sa Basilan at simula umabot ang Manila. So under investigation, ayaw ko nang dagdagan kung ano pang information. Abangan lang natin. Marami talagang lumabas na mga video before. Tama yun. Maraming matagal na yung away nila. Kaya lang inabot. 3 po ang namatay kasi dyan. At nakakalungkot, malapit na yung opening ng klase natin. August. Bakit naman yung mga ganitong nakilalang sa dami na po sa Ateneo? Bakit naman nakakalusot kami armas dyan na di umano sumakay lang ng Grab? Teka muna, 2 baril yung dala-dala. So baka medyo nakatulog or nag-relax tayo. Abay, wag. Ang tanong din, partner Mike, searchado ba yung baril? Sa pa yan. Diba? Doktor yun Hindi ko alam doktor, madaling bumili ang baril, may pambili siguro siya. Isa pa yan, di ba? Kaya nga tama yung sinabi ni, yung statement na sinabi ni Vice President Sara Zimmerman Duterte. Diba? Bilang sabi niya yung seguridad sa eskwelahan at yung tatapos niya ay siguro dapat nating higpitan ang pag-monitor ng pagbibigay ng lisensya ng baril. May pinanguhugutan si Vice President kasi siya yung Secretary ng Department of Education. Sinasabi ko next month may opening tayo ng klase at di ba? Tama yun, no? At sana maiwasan natin ang mga insidente na kagaya nito. Okay. Samantala, si Lady B ating pong pakinggan, kanya pong nakausap si Senator Francis Tolentino. Partner? Siguro mailatag niya kung ano yung mga pulisiya at mga hinihiling na panukalang batas para sa ekonomiya. Lahat ngayon ay nakatutok sa economic recovery. So, yun siguro inaasahan ng ating sambayanan.
And sir, being one of the senador na inaantabayanan din kung anong magiging posisyon nyo, ano po yung mga sa tingin nyo ay dapat na mga prioridad na panukala na may bilang na isa sa ikukonsider din ni ating Pangulong Bongbong Marcos? Sa akin, kung paano mapaunlad yung digital economy. Kung paano mapaunlad yung ating ekonomiya, lalo yung maliliit sa pamamagitan ng teknolohiya. And with this coming na yung pandemic na pinagdaanan natin, ano pa po ba ang makita nyo mga mahalagang mga bagay na dapat na matutukan sa kasalukuyan? Yung sinabi ni Pangulo, siguro marinig natin kung ano yung detalye ng tungkol sa agrikultura. Napakalaking bagay yun para sa ating magsasaka at sa ating mga consumers. Yes sir, at alam natin itong kaunahon ng State of the Nation ni Pangulong Bongbong Marcos. Ano pong panawagan naman natin sa ating mga kababayan para sa nakaantabay sa kanyang magiging pahayag mamaya? Siguro mataas ang expectation pero itemper po natin yan dahil alam naman natin na pandaigdigang crisis ito. So ibaba natin ng konti at tayo po ay magpakita ng patuloy na pagkakaisa. Maraming salamat po, Senador. Yan po si Senador Francis Tolentino. Back to you. Thank you. At Senador pinag-usapan, sunod na rin natin ito partner, si Senador Grace po naman ang ating pakinggan, yan din po sa batasan. Well, walang hupang pagtaas ng mga bilihin, di ba? Presyo ng gasolina. Ano kayang pwedeng gawin ng ating gobyerno ngayon para maibsan naman ang paghihirap ng ating mga kababayan? Ang isa pa ay masaya ko na ang Pangulo mismo ang mamamahala ng Department of Agriculture. Matagal ng problema yan, matagal ng tinik yan. Masyadong karapan ng korupsyon dyan. Gusto natin malaman, paano ba mapipigilan ng smuggling? Ano bang mga ibibigay na tulong sa mga magsasaka para bumaba ang presyo ng bilihin at maging malago ang ating mga pagsasaka dito at pangingisda. Yan, paano poprotektahan ang ating mga mangingisda. Paano patataas ng sweldo ng ating mga kababayan, di ba? Pinasara natin ang Public Service Act kung saan hinihikayat natin ang mga gusto mamuhunan sa ating bansa. So, ano na ang balita tungkol dyan at ano pang pwede natin gawin? Mga kaibigan, yung napakinggan na magkasunod na pahayag kay Senador po, Senador Tolentino. So, lahat tayo nag-aabang. Pero ganun pa ang partner, habang wala pa naman yung oras sa alas 3 darating ang Pangulo sa batasan. Kayong dalawa, kayo isa at saka Atty. matanong ko kayong dalawa. Ano ba inyong nakikita dito sa komposisyon ng ating Senado ngayon? Alam mo naman na although elected sila, wala tayong magagawa, yan ang desisyon ng taong bayan. So alam mo naman yung pagiging independent ng bawat isa sa mga senador ay mahalaga yon. So anong tingin mo dahil nga sa mayroong magkapatid, mag-ina, alam na, half-brother, tunay na magkapatid. So Sas, anong tingin mo sa Senado natin? I think ito yung Senado na nasaksihan ko so far sa aking buhay na very interesting. Itago na lang natin sa term na very interesting kasi nga dalawang may mag-ina, magkapatid, dalawang magkapatid, yes, di ba? Brother. At nakita naman natin na ang mga tao binoto sila. Yes, So ibig sabihin, kasi kung meron talagang dynasty, ito na siguro yung manifestasyon ng dynasty. Pero nakita natin na yung mga tao, binoto pa rin sila doon kahit nakita nila na magkakaroon ng mag-ina, magkapatid, at dalawang magkapatid sa Senado. So, siguro kailangan nating i-reevaluate kung ano ba talaga ang nasa puso ng ating mga kababayan, di ba? Kasi kung kaya nilang mag-elect ng magkapatid, mag-ina sa Senado, what more sa local, no? Yes. Pero ito, attorney, matanong kita dahil ko yung mamabatas. Anong epekto sa, alam mo naman ang mga mamabatas, lahat sila one vote pagdating sa voting, sa pagdidesisyon. May epekto ba sa pagdidesisyon sa bawat isa sa kanila? Halimbawa, doon sa mahalagang issue, kailangan ba talaga maghiwalay yung magkapatid o mag-ina? O pag pumoto yung ina, yung anak susunod na lang, o inauna yung anak, susunod naman yung kapatid, mga gano'n. Anong tingin mo, attorney? Well, Mike, no, at SAS, no? Normally sinasabi natin na ang Senado ay 24 republics. Ang pinakamahirap ulihin kung sila ay
pro or anti-administration ay ang senador. Mas madali hulihin ang kongresista. So sinabi natin 24 republics, pero ngayon ay may dagdag na. 24 republics but family-related. Okay? Yung bago yan ha. So ngayon sinabi natin, 2 Estrada, 2 Villas, 2 Cayetanos. So we can't expect no, na maghiwalay-hiwalay yung mga ito. No? Hindi maganda ang dating sa publiko kung sila po yung maghiwalay-hiwalay. Expected sila na bumoto sabay-sabay. Hindi sabay-sabay na 6 sila, kundi sabay-sabay doon sa kapangalan nila, o sa kapatid nila, o sa kamag-anak nila. Yung pong tingin ko. At finally, itong nangyaring ito ay goodbye anti-dynasty law. Ibig sabihin, tama si Misas, no? Sinabi ng mga botante na hindi masama ang magboto ng magkakapatid o mag-ina. So therefore, goodbye anti-dynasty law. Kasi kakaiba talaga to, hindi, I don't know, hindi ko kasi ito na-witness sa ibang Senado at can you imagine, yung election pa na ito, magkapatid na nalo. Kasi usually hindi nangyayari to, no? Pag magkapatid tumakbo sa Senado, isa lang yung papasok, pero ito talaga pasok silang pareho. At saka maliban dyan sa isang issue, yung mga kapatid na yan, pareho ding natalo siya ng 2019. Tama. Pareho silang talo. Tinutukoy natin dito, hindi ako nakakamali, ay Jingo Estrada at JPRC ito. Pareho silang talo ng 2019, pero ngayon pareho silang nanalo. Kakaiba talaga. Ano bang nangyayari sa atin? Pero Sas, no, Mike, baka sa lower house ay meron din na ganito. Halimbawa, pagkaintindi ko si Speaker Romualdez, yung kanyang may bahay ay kongresista rin, representing King of Party List. No? So hindi ko alam kung meron pa rin iba na magkapangalan, mag-asawa, magkapatid, no? Diyan po sa mababang kapulungan. I think marami yan sa mababang kapulungan. Yan ang mabigat kasi pagka magkapatid, pwede pa maging independent, pero pag mag-asawa, hindi pwede maghiwalay. Lalo na pagka-voting na. Buti na lang walang mag-asawa. Buti na walang mag-asawa sa Senado. Sa Kongreso may mag-asawa diba? So, pasintabi na po huwag kayong magagalit. Pagka mag-asawa bihira maghiwalay sa decision. Conjugal ba yan? Pati sa legislative decision. Nakakita ako magtiyuhin. Hiwalay ang boto. Si Butch Aquino at saka si then Congressman Noy Aquino. Yes. Diba? Pero doon sa mag-asawa, abangan natin. Baka sakaling magsalis tayo sa 19th Congress. Pero bagong lahat, sa inyo, marami yung masisilip. Pasensya na po kayo, wala tayong magagawa. Basta ikaw ay nasa gobyerno, pati mga personal na buhay na ganito, hindi ho maitatago. Pero hindi ho ito paninira. Kinukwento lang namin yung mga nangyayari dahil kayo naman ang naglagay. Dumaan sila sa political exercise. So kayo ang nag-decide, atin lang pinag-uusapan. Hindi namin kayo minamuli. Baka hindi ko kami nakikialam sa desisyon nyo. Kung sino bumoto sa magkapatid, mag-ina, mag-asawa, di ba? Yun po yung malinaw. Anyway, demokrasya tayo. Yes. Kung ano ang desisyon ng majority, kahit ayaw mo, gusto mo yan, yaan ang masusunod. Well, ang sabi nga the voice of the people is the voice of God. Yeah. Kaya nga kami tatlo rito, magkakaiba rin ang aming pananaw. Break muna po kami, babalik ko kami sa ilang sandali. Maraming beses na tayong nasaktan, binigo, nalagay sa alanganin. Minsan nang nagdalawang isip kung itutuloy pa ba natin ang nasimulang laban. Dahil tao tayo, madalas nagkakamali, nagbabago, nangangarap, natatalo, nagtatagumpay. Iba-iba ang paniniwala, kaya madalas may mga di pagkaintindihan. Sa panahon ng pangangailangan, lumalabas ang totoong tayo. Mapagmahal, puno ng malasakit, napubuo, mas humihigpit ang kapit natin sa bawat isa. Dahil alam natin na kung sabay, lahat nagiging posible. Dapat lahat ng Pilipino magmahal sa Pilipinas. Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa.
pagkakaisa, pagkakaisa. Sa unang pagkakataon, haharap sa sambayanang Pilipino ang bagong Pangulo. Sana nga ba tutungo ang ating bansa? Paano ay pagpapatuloy ang mga nasimlang pagbabago? Anong mga plano ang kanyang ipapangako? Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. You will not be disappointed. So do not be afraid. Abangan at sabay-sabay nating tunghayan ang SMNI special coverage sa unang State of the Nation Address ni Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hulyo 25. God bless the Philippines. God bless our work. Nais mo bang mapanood ang SMNI sa telebisyon? Kung ikaw ay Sky Cable subscriber, narito ang mga channels kung saan pwedeng mapanood ang SMNI. Sa National Capital Region, Sky Cable Channel 162. Cebu, Sky Cable Channel 37. Davao City, Sky Cable Channels 14, 43 at 46. General Santos City, Sky Cable Channel 37. Zamboanga, Sky Cable Channel 53. Bacolod, Sky Cable Channel 37. Iloilo, Sky Cable Channel 36. Dumaguete, Sky Cable Channel 37. Baguio, Sky Cable Channel 14. At Lawag, Break time. Sky Cable Shoutout sa Channel 10. lahat. Para naman sa mga Signal subscribers ay mapapanood ang SMNI sa Channel 186 Shoutout sa sa buong bansa. lahat. Maaari ring mapanood ang SMNI sa Digital TV sa Davao City at Manila. Pati na rin sa TV Plus at GMA of 4 Bucks. Ano pang hinihintay mo? Panoorin mo na ang SMNI sa inyong telebisyon. Dahil dito sa SMNI, 4 o'clock po taumbayan ang ang Sona. bida. 4 o'clock, 1 hour to go. We don't need to explain because truth needs no justification. We are not afraid because the truth will always win. When we ask questions, it's always for the good of all. We question to build, not to break. We question to clarify, not to confuse. We question to protect, not hurt. Truth hurts, but it heals. Tune into SMNI, where truth is free. SMNI, defining true press freedom. Nagaraman ang mga huwad na balita. Ang katotohanan ay hindi may kakailang. Piliin kung saan naroroon ang totoo. Huwag ang walang pasahan at may pinapaboran. Alamin ang tunay na pangyayari. Habang kami maghahatid sa inyo, hindi lamang kwento, kundi mga impormasyong tama, walang pinapanigan at totoo. Higit pa sa mainit na balita, ang dala namin ay nakatotohanang pagbabalita. SMNA, totoong boses ng bayan.
We don't need to explain because truth needs no justification. We are not afraid because the truth will always win. When we ask questions, it's always for the good of all. We question to build, not to break. We question to clarify, not to confuse. We question to protect, not hurt. Truth hurts, but it heals. Tune in to SM&I, where truth is free. SM&I, defining true press freedom. Maraming beses na tayong nasaktan, binigo, nalagay sa alanganin. Minsan nang nagdalawang isip kung itutuloy pa ba natin ang nasimulang laban. Dahil tao tayo, madalas nagkakamali, nagbabago, nangangarap, natatalo, nagtatagumpay. Iba-iba ang paniniwala, kaya madalas may mga di pagkakaintindihan. Sa panahon ng pangangailangan, lumalabas ang totoong tayo. Mapagmahal, puno ng malasakit, nabubuo, mas humihigpit ang kapit natin sa bawat isa. Dahil alam natin na kung sabay, lahat. Balik po ang ating special coverage ng SM&I, ang ating pagtutok dito po sa kauna-unahang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At habang papalapit na po yung oras, at umaasa na 3 or alampas ng alas 3, by 3:30, dapat nandiyan na ang Pangulo sa holding area, yung PLLO, yung Presidential Legislative Liaison Office po, pero wala pa. Habang wala pa yan, ay ito na muna ang mga report ng ating mga partners. Si MJ Mondihar ay nagbabalik, nakausap si Senador Coco Pimentel. Partner? Yung letter U, utang. Huwag natin kalimutan yung ating utang. Kung pwede, huwag na natin palakihin. Kung pwede, paliitin na natin para yung kabigatan sa pagbabayad po nito, kaya na natin gawin. Sir, medyo malawak po yung salita, agrikultura. Ano po bang partikular sa agrikultura ang gusto niyo pong pagtuunan ng pansin ng Pangulo? Pagkain po, kailangan mapaliwanag niya sa taong bayan ano ang plano para lumago ang ating produksyon ng pagkain. Kasi habang basta may pagkain ng taong bayan, we buy time to solve our other problems. Kaya yun po ang unahin natin. Sir, sa Mindanao, ano pong mga dadalhin yung proyekto o mga panukala para po sa Mindanao, sir? During po on your new stint po ngayon sa Kongreso, sa Senado. Well, tandaan natin ang ating bagong Senate President, taga Mindanao. Taga Mindanao din po. So, siyempre yung Mindanao Railway, kasi committed na yan, marami na umaasa dyan, tuloy na natin yan. And then the other infrastructure programs for Mindanao. And of course, our piece, yung BARM, bigyan natin ng support. Sir, ano magiging role po ninyo sa 19th Congress? More on a fiscalizer o paano po ba? I will be with the minority. I was just designated as minority leader sa Senado. Minority leader, pero ano naman sir, constructive naman po ang ating magiging role. Para sinabi ko sa programa yan, ninyo ni Michael, we will be constructive minority, hindi obstructionist. Tutusin, ang dami ng proposal ng Marcos administration na sinuportahan na po natin yung idea. Sa detalye lang tayo nakatingin. Ano yung sa execution. Mga kababayan, State Senator Coco Pimentel, pambato ito ng Mindanao para po sa ating pinakaunang sona ni Pangulong Bongbong Marcos, panauhing pandangal po siya. Sir, last message po natin sa ating mga kababayan. Well, mga kababayan, kailangan magtulungan kasi isa lang talaga ang ating barko . Nakasakay tayo lahat sa isang barko, magtulungan po tayo. Kahit kami mga nasa minority, we will be constructive. Tutulong tayo kung paano natin pagandahin ang kalidad ng buhay dito po sa ating kaisa-isang minamahal na bayan.
Maraming salamat, sir. Mabuhay po kayo. Thank you, sir. Thank you, everybody. Yan po, si Okay, so inyo pong napakinggan si Senador Coco Pimentel at mukhang nasa opposition talaga siya, minority group. So tingnan natin kung anong mangyari. At tama yun na Attorney Suplico, di ba? Attorney Rolex na ano siya talaga alam mo naman, dating Senate President pero talaga nagbabago. Ngayon ay kasama na siya sa minority. At tama yun, ang sinabi po niya, siya po ang minority leader. So expect no, na ang Senado ay magiging lively dahil si Senador Coco Pimentel ay ang minority leader. Ako. At katulad ng inaasahan kasi ng araw ay iba hindi siya yung magiging minority leader pero ngayon parang siya na nga. So tingnan natin medyo mag-iiba yan. At alam niya yung rule ng minority leader dahil yan ay dating Senate President. So yung galaw sa loob ng Senado ay alam niya kung paano balanse. Last time na makausap ko ito, Atty., sabi naman niya ay talagang magiging minority sila pero constructive ang dating, hindi sila magiging problema ng gobyerno. At pag nakikita nila na tama at kailangan, isusuportahan nila. Mike, masasabi ko lang, ito dapat ang minority leader, no? Kasi hindi lamang pigil ng pigil o obstruct ng obstruct, no? Yes. Kundi kung ano ang para sa bayan at ano ang maganda sa bayan, susuportahan nila. Oo, yun at ang improve pa nila. Oh, at yun ang maganda. Yun naman ang dapat papel ng minority leader, yung pag kinakailangan sumuporta ka, hindi naman yung lahat na lang na pinag-usapan ay ayaw mo, lahat ay against ka. Hindi maganda rin yun dahil makaka-apekto ka na dun sa daloy ng serbisyong gusto ng majority. Di ba, Atty.? Tama yun, Mike. Okay. Well, samantala, balikan natin ang ating kongreso at nandun po si Lady B, nagbabalik with Senador J.B. Ejercito. Tuloy-tuloy pa rin ang kaganapan sa mababang kapulungan ng Kongreso para sa unang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. At sa pagkakataong ito ay mapalad tayong makapanayam ang isa sa ating magigiting na senador, of course, bagong pagkakapanalo sa pagiging senador, si Senador Senador JB Estrada. JB Ejercito. Ulitin ko na lang, sir. So, sa pagkakataon ito, ating makakapanayam ang isa sa mga senador ng ating bayan, Senador J.V. Ejercito. Sir, magandang hapon po at live po tayo sa ating programa sa SMNI. At ano po ang inaasahan natin sa ating unang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos? Well, ang inaasahan natin na sa lahat naman ng Sona ng lahat ng Pangulo, inaasahan natin is iset ng ating Pangulo, Pangulong BBM, ang kanya pong direksyon, ang kanyang priority projects and programs. Kaya nga po lahat kami, no, ang Senado, ang Kongreso ay nandiyan para makinig. So we will take it from there and hopefully pass legislations in line with these priority programs, no, para makatulong-tulong tayo para mayangat, lalong-lalo na ngayon na after pandemic talagang bumagsak ang ekonomiya natin. I think President BBM wants to prioritize the reconstruction, the rebuilding of the economy. And of course, isa rin po sa kanyang battle cry ay ang pagkakaisa. So sa kaugnay nito, ano po ang mga mamahalagang mga panukala na nakita nyo na dapat isulong sa pagkakataon? Well, isa sa mga rason bakit talagang gusto ko makabalik sa Senado ay ang maisulong, talagang mabigyan ng prioridad, ang Universal Healthcare Law. Being the principal sponsor and author, tingin ko ay malaking tulong na makabalik ako dahil yung history, yung purpose, yung intention ng batas nito ay syempre bilang principal sponsor tayo po ang may nakakaalam. So hopefully, ako na magandang balita sa aming pag-uusap ni BBM ay gusto talaga niya na i-prioritize na rin ang implementation, full implementation ng Universal Healthcare Law. So aside from that, yung isa rin na talagang malapit sa aking puso, yung transport modernization at infra development, sa tingin ko ito talaga magpapasigla ng ekonomiya ng bawat probinsya. Now, with the spread out the development, ito magpapasigla at bubuhay sa ating ekonomiya. Sir, with the infra development, alam po natin, isa rin po ito sa naging aksyon ng Pangulong Duterte nung siya ay nakambumuno. At sa ngayon, sa tingin nyo, marami pa ba at ano pa ba ang mga mahalaga, lalo tigit bago tayo sa pagkaraan ng ating pinagdaan ng pandemya? Marami pang kailangan gawin, no? Kaya nga isa sa ang very first bill na akin pong yung Comprehensive Master Plan for Infrastructure Development and Transport Modernization. Kasi po ang infrastructure, kailangan niya 50 to 100 years ang planning.
Kaya nga sa akin pong panukala, na kahit sino ang upo pong Pangulo, ito yung comprehensive master plan, yung blueprint na susundin na pamahalaan. No, ang bawat Pangulo may kanya-kanyang pet programs, pet projects, pero dapat sa infra magtuloy-tuloy tayo. Kasi ito tingin ko this will spread out the development, hindi lang Metro Manila, Cebu, Davao. Pag nandyan na yung railway system, magagandang airport, sports, lahat ng probinsya ay magkakaroon pagkakataon na sila ay umunlad at sumigla ang ekonomiya. Yes, alam ko marami rin pong excited gaya natin. Mapapanawagan naman natin sa ating mga kababayan para sa unang State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos. Well, syempre, sa ating mga kababayan, tayo ay panahon na magtrabaho, magkaisa, maraming mga hamon, maraming mga pagsubok pa tayong pagdadaanan. Hindi magiging madali dahil sa talagang matinding epekto ng ekonomiya, na ito pandemya, tapos itong oil crisis. No, kailangan magtulong-tulong tayo, tulungan po natin si Pangulong BBM, kailangan magsama-sama tayo dahil talagang maraming kailangan ayusin sa ating pong bayan. Maraming salamat po sir at muli congratulations. Salamat po. Hello. Si Senador J.B. Ejercito sa kanyang mga Malapit na pala, no? 4 p.m. ang Sona. Pero balik muna kami rito bago yung ating ibang mga report, Sas at Atty. 35 minutes more to go. My little shadow, shout out. 32 minutes na lang, magsosona na. 32 minutes na lang pala magsosona na. Abangan po natin yan. Brief, concise, and simple ang sinabi niya. At itong sonang speech, siya mismo ang nagsulat. So sabi niya simple, very concise, ibig sabihin maiksik lang, tapos parang nandun na lahat. Kitson, shoutout sa'yo, Kath. And then, ano pa ba? Sabi niya, very fast lang daw ang ano niya. So, na hindi gano'ng kahaba. At isulat niyo guys dyan sa comment box kung ano yung sa mga wish list ninyo. Kung meron man. Ano yung mga gusto nyong mangyari? Here lang, ma'am. Sige, thank you, ha? Maris, thank you. Sergeant at Arms. So, itina-transfer siya from the Chief of Staff to the Sergeant at Balik ko Arms. lang ulit. Pagkatapos po ay lalakad na siya, iskortan siya ng Sergeant at Arms. tapo ng PLLO o ang Presidential Legislative Liaison Office. Yes. Doon po, ang opisina po na yan ay opisina ng ehekutibo sa legislatura. Ay doon po ay courtesy call sa kanya yung Senate President at ang Speaker. Okay. Pupunta sa kanya. Pagkatapos naman po, doon po sa session hall, nandun na po yung mga senadores at kongresista. Meron pong form sila na welcoming committee. Ang welcome committee ay sunduin ang Pangulo doon po sa PLLO. At siya po ay mula doon, nalakad siya, magkaroon ng entrance, at doon po makikita natin mamaya, magkakamay siya left and right sa mga kongresista at mga senadores. No? Pagkatapos po, uupo siya doon sa taas between the Speaker and the Senate President. Okay. So ang una-una ay call to order. Yes. Kasi joint session na ng House Yes. at saka ng Senado. Ang call to order will be followed by the singing the national anthem. Pagkatapos po, invocation. At pagkatapos po, ang sona na ng Presidente. Ang Presidente po, bababa doon sa taas, bababa siya sa rostrum, at doon magsimula ang kanyang speech. So, pagkatapos ng speech ay babalik siya sa upuan niya at mag-adjourn na ang joint session. Ayun. So, yun po yung mga mangyayari, pero yan ay conforme ho sa haba o tagal ng speech ng ating Pangulo kung gaano gaano oras siya tatagal doon, di ba? Attorney, ganun mangyayari kasi ang Presidente ang may control doon sa time eh. Well, depende po sa tema, no? Meron, naalala mo, Mike, no? Meron pang mang pandoy, no? Meron pang bangkang papel, di ba? Hindi ko alam kung paano ang tema nitong sona unang sona ng Pangulong Marcos. Okay, nandun na tayo. Pero Sas, balikan kita. Nakikita mo ba o kailangan ba na isama dito sa Sona yung kahit paano yung ilan sa mga nakaraan sa Marcos? Alam mo naman, makulay ang pamilyang Marcos. Kailangan bang isama yung ilang portion doon kung ano man yun sa tingin mo? Siguro hindi na kailangan. Kasi hahayaan na lang natin ang taong bayan na judge para sa kanilang mga sarili kung ano yung nangyari noong panahon na yon. Yes. Kasi sila rin naman ang nagsabi, di ba? Katulad ng
ng inauguration speech ni President Bongbong Marcos, di ba? Meron siyang binanggit doon, Linya, naalala mo yan, Attorney Rolex Suplicon, na parang wag na nating balikan ang nakaraan, kundi we must look forward. So I think ang first State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos is really about forward-looking. Na kung paano magsusurvive ang bansa because of the different crises na nangyayari ngayon sa mundo, at kung paano niya may aahon ng administrasyon na ito sa kabila ng mga krisis na ito. Habang nagsasalita si Sas, mga kaibigan, nakita yung dalawang chapter na lumilipad. Posibleng na po yung sinasakyan ng Pangulo kasi dapat, Atty. Suplico, di ba, by 3:30, dapat ang Pangulo ay nandyan na. Ay tama, 3:28, Philippine Standard Time yan. So malamang yung dalawang chapter na yan na nakita, ayan na po yung sinasakyan, presidential chapter. Dahil dalawang chapter ang pwede bumaba doon sa likod, Atty. Di ba? Tama yun, no? Siguro nakikita ng mga ibang kababayan natin ang mga helicopters na ito, no? Ito po ay kulay parang light blue. Yes. Na palagi yan magkasabayan kasi may escort. Yes. O, gano'n yan. SOP yan. Dalawa talaga. Escort yung isa. Pero anyway, dahil nakita namin niya yung sa screen, yung paglipad. So, ibig sabihin, darating, hindi pwedeng hindi. Papunta na. O baka nga ilang minuto lang ay nandiyan na sa loob ng batasan ng ating Pangulo. Usually, chopper talaga ang ginagamit para hindi lang for security, kung hindi yung para mabilis yung pagka-travel, Atty. Di ba? Tama yun. Okay, pero bago ang lahat, siguro, okay na ba si Chairman? Wala pa. Okay? Okay na? Sandali, may makakausap tayo mga partner, si Chairman Greco Belica, dating Chairman ng Presidential Anti-Corruption Commission. Pakibalita nga tayo sa kanya. Chairman, good afternoon. Good afternoon, Sir Mike. Congressman Attorney Rolex, Idol, and Misas, and to all our listeners, good morning and have a blessed day there. Okay, so, well, anong inaasahan mo dito sa State of the Nation Address? Yung bang opisinang pinanggalingan mo ay sa tingin mo ay kasamang pag-uusapan kung ano yung inyong mga ginawa dyan, yung anti-corruption, alam mo na? Ang inaasahan ko po marinig of course, the plans of the President, specifically sa agrikultura, specific plans po niya. Dahil naririnig natin ang kanyang, yan talaga po ang tutok. However, I also hope here, his plans, or President's plan, with regards to these drugs, corruption, and terrorism. Dahil ito po dalawang subjects ay magkatuwang at magkatama. Foundation of a strong economy or strong agricultural economy is always a peaceful and orderly society and government free from corruption. Dahil napakahirap pong umasenso pagkalat ng droga sa kalsada at napakahirap pong umasenso ang bayan kung talamak corruption. So, sa pagkakaalis ko ng PC, still hope, papalit, o meron mga actions na kanyang gawin po para palakin po ang sector specifically ang laban sa... Okay. Well, wala yan kasi yung audio, kasi apat na itong chopper na ating nakikita, so dumami yung escort nito. Dati dalawa lang yan pero ngayon mukhang marami na talaga tayong chopper ngayon na Torne at Casas, di ba? Dati dalawa lang ngayon, apat na nakikita na ba nyo? Anyway, nandiyan po kasi Chairman. Chairman? Yes, sir. Okay, so tingin mo mahalaga talaga na yung anti-corruption ay huwag mawala sa ating kasalukuyang gobyerno, yung labang ito na inyong sinimulan dati sa ilalim ng dating administration, Chairman? Oh, definitely hindi dapat mawala dahil ito ay magiging tuwang ng ating Pangulo desire palakas improve ang ating particular. Okay. Anyway, sandali lang, Chairman, kasi kailangan natin muna mabanggit muna itong mga partners na bababa na po yung chopper na kung saan nandyan po lulan ang ating Pangulo yan, naging apat ngayon ito. So, tatlo ang escort niyan. Hindi natin alam kung alin dyan sa apat na yan sa kayang Pangulo. Malamang itong nauuna. So, Chairman, pasensya ka na, hindi ni-describe namin sandali dahil live po itong ating coverage. Ayan ho, yung presidential chopper. So, kaya natin binabalita ito na yung pagpapatunay, di ba, Atty. Sas, tuloy na tuloy ang Sona, walang sanabal. Kahit na anong mangyari, anumang weather sa labas, ito na. So,
tingnan natin kung ano yung, bakit parang maraming sakay dito? parang pasado maraming sakay ato, ano? Hindi mo napansin. Well, yan po is twin engine UE ata ito. Oo. Baka buong pamilya kasama. Parang pangkaraniwan ito. So, tingnan natin. Tingnan natin kung paano bababa, no? Usually, ang sakay dyan, pilot lang, co-pilot, tapos isang bodyguard at presidente na eh. Pero ito, medyo nakakaiba talaga ito. Ang daming sakay. Andali, at ayan, attorney, ito ba yung sinasabi mo kanina? Hindi pa, may honor guard yan, naghihintay, ha? Oo, so ito yung... Ito yung mga PSG yan. Ayan, PSG. So, baka, sandali lang po. Ay, Chairman, sandali, balikan namin sandali dahil mahalaga ito ma-identify natin kung sino itong unang bumaba at pag nakababa ito ng chopper, pag ang presidente na nga ito, so wala nang problema. Diretso na. Pero mukhang ito nga siguro kasi nga nakaprepare na yung PSG, mga partners. Yeah. Alam, maraming kasama sa lupa. Ayan. Hindi, executive secretary yan eh. Ito yung Pangulo. Ito yung Pangulo. So, nauna bumaba si Executive Secretary Salvador, Vic Rodriguez. Ayun na, si Pangulong Marcos kumakaway-kaway na. Ayun na. So, daming kasama niya doon sa chopper. So, hihintayin siya ng Chief of Staff at yung Sergeant at Arms. Ayan, no? So, naglalakad na siya. At dyan siya sasalubungin partner, di ba, attorney? Tama yun. Merong honor guard na naghihintay na ngayon. Ayan, PSG po yung kasama niya. Yan ang protocols. Ayan, no? So, ganda ng panahon. Nakisama ang panahon. Walang ulan, walang kung ano. So, okay na okay po ang weather doon sa Batasan. At safe ang Pangulo nandiyan na sa compound. Ayan na yung military, Yan ang Chief of Staff, ang Pangulo. So, iiwanan na siya ng Chief of Staff, no? Pasalubungin siya ng Sergeant. Ayan. O ng Congress. Yan. Ayan. Okay. Ayan na. Si Pangulong Marcos po, ito ang ating nakikita. Ang salubong, hindi ko makakamali si speaker na yun, ha? Yung profile niya, kinikilahan pa. Parang namumukhaan ko. Ang Senate President at ang Speaker of the House ay nandiyan kasama ni Pangulo. Ayun, sila po lang. Okay. Ayan, yan ay mga member ng Senado at Congress na kasama ko doon. Nasa likod, ito yung lugar na ito. Ito yung likod ng building. Ng building. Sa likod po ito ng session hall. Tapos pagkanan niyan, ay na yung PLNO office. Holding area, tumagin. Sino ito nakasalamin? Hindi ko kilala. Mga protocol yan. Yung protocol officer? Oo, officer. Ayan, si Senate President at saka House Speaker. So, nagbago yung Nagbago, Nagbago, Direct na kagad sila. Diretso na. Dito pa lang, nagbago na. Kagad-agad yung speaker dapat. Ito na yung, Mike, ito na yung PLLO, di ba? Ayan na. PLLO office na yan. Office of the President po yan. Extension ng Office of the President. Diyan din siya tumambay pasamantala nung mesang mahaba, Mike. Before yung proclamation. Ayan. Sige. So, nandiyan na. Nandiyan na yung mga, alam mo na, yung mga membro ng Kongreso, Senado. At ang First Lady. Ayan. At ang First Family. First Family, nandiyan yung mga upuan niya. So, diyan siya maghihintay hanggang bago dumating yung 4 o'clock. Ang eksaktong 4 o'clock po, ay po na dapat masimula na yung... Yung natang umupo ay ang First Lady, no? Ang First Lady, ang First Family, nandiyan. Nakita ko si... Atty. Lisa. Yung mga anak, ano? Andun, of course. Hinahanap ko nga si Sandro. Saan ba si Sandro? Of course, si Congressman Sandro Marcos. nasa session hall. Oo. Yung mga dalawa siguro anak niya kasama kasi tatlo lang naman yan. So, ayan, no? So, speaker. Ayan, si Sandro. Ayan, nakatalikod. Si Sandro ba yung kasama? Hindi mo wala niya. Okay. Yung buhok pa lang, kilala mo na eh. Ano itong naka-gray na terno? Hindi pa si Amy yan, Senador. Hindi iba yung suot ni Amy Marcos. Hindi, kanina umaga yun. Kasi iba yung... iba ba? Oo, iba yung pang umaga, pang afternoon pagka-Sona eh. Ang mga kabayan. Of course, si Senator Jinggoy Estrada. Si Jinggoy. Yung sa kabila, congressman. Kung nakaharap tayo ito sa television, ang nasa kanan natin, mga congressman. Nasa kaliwa, puro senador. Yun. Majority Leader, Senate President. Si Senator Will Gatchalian. Tsaka si Joel Villanueva, Majority Leader. Senate President Joel Villanueva, Majority Leader. Tapos Senador Amy Gatchalian, tapos Jinggoy Estrada. Ito nakakatuwa, no? Si Senator Joel Villanueva ang Majority Leader. Oo nga. Medyo nagulat din ako doon. Medyo kakaiba itong Senadong ito. Maraming senior senador. Pero siya yung pinagkalooban. So,
Kaya talaga ang buhay sa... Hindi ba, Attorney Rolex Sir Mike, kapag majority leader ka, dapat kapartido ka ng... Tama yun, kapartido ka. Yes. Oo. Dapat hindi lang kapartido, malalim na relasyon mo sa Senate President. So ito yung unity na, no? Oh, yun. Yun na yun, tama ka. Unity na. Kasi, Tama ka dyan, Misas, ha? balikan natin ang eleksyon. Si Senator Joel Villanueva, hindi kasama na unity. Hindi siya kasama ng Yun, unity. nakuha ko yung punto ni Sas na kaya siya nagulat. At alam natin na ito'y tumakbo na sa partido ng liberal. Oo, senador. So, ito pa yung parang Rainbow Coalition. Oh, yes. Parang ganyan. Parang kay Speaker JBB, no? Evidence anong araw. Oo. Ay, yun talaga ang galaw ng ating Pangulong Marcos. Talaga, lahat ng kulay ay kasama na niya ngayon. Of course, si Senator Alan Peter. Yan nasa session hall na ito. Session hall ito yung nakikita mga kaibigan. Si Senator Lito Lapid at Senator Bong Revilla. Alam mo yung mga senador niyan, pag ikaw ay nakaharap sa session hall, kapag sa unahan, nasa parting si kanan niya sa side, right side, o kaliwa ang mga kongresista. Pero sa likod, dahil kakunti yung 20% senador, mga congressman. Pero nasa una, pangalawang row ay mga senador sa kanang bahagi. Pwesto rin. Yan yung arrangement ng upuan niya. Pero, attorney, baka nabaguhan ka dyan. Pinalaki, iba yung setup ng ano. Iba, ha? At pinaakyat yung flooring, ha, Mike? Parang hindi na yung level dati lang. Elevated. Parang medyo inangat yung bandang huli. I understand, Mike. Gumastos sila ng mga 100 million para i-renovate ang session hall. At ito, biro totoo. Kaya tayo itinaas yung nasa likod. Kasi dati mga nakapo dyan, kukwentuhan lang. Walang pakalam sa pinag-uusapan. Kaya medyo initaas para makita ng speaker, makinig kayo. Ano ba yung pinag-uusapan niya sa likod? Ayan, ha? So, Mike, yung mga tulog dyan, bulkasil na. Oo. May mga tulog ba dyan? May mga tulog dyan. Patagal na yan, 30 years na ata. Noong araw, natisip pa ako dyan sa nakataas na carpet dahil hindi na-aayos pa. Pero ngayon, mukhang inaayos na yan. So, dahil bagong gobyerno. Sino to? Si Vice President? Vice President sana. Vice President Sara Duterte. Ito yung attire niya kayo na umaga pa, hindi rin siya umuwi. And yung suot niya kanina ng opening, mga bandang 10 o'clock. Nag-driving kasi kami kanina. So, ng mga 10 o'clock, ayan din yung ating nakita. So, hindi talaga siya umalis. Talagang nagtuloy-tuloy na. Ang ganda ng alam ko, Sir Mike, at Sara Atty. Rollins, Duterte, ang itong ganda niya. kasuotan ngayon ni Vice President Sara Duterte ay ito ay hiniram sa Deputy Mayor ng isang indigenous group sa Davao City. Diba talagang nire-represent talaga niya ang cultural diversity ng Davao City. So merong statement yan, no? Meron. May laman. Pero ito nga ating nakikita ngayon, ito po yung mga diplomate, alam mo na, mga ambassador, consul general, kung ano-ano po yan na kumakatawan sa kanilang mga bansa na nandito. Pero attorney, at saka kasi nakita mo, mukhang magandang attendance, ha? Parang wala na talaga COVID tayo. Ayan, punong-puno eh. Pati gallery, punong-puno. Di ba? Of course, si Senator Bongo yan. So, katanungan ko ano ba, magagara pa rin ang mga damit? Oo, yun nga eh. Pero Richard Gomez itong isa. So, ang sabi ni Pangulong Marcos nung 1 week before ito, sabi niya gusto niya simplihan lang eh. Pero, eto, nag-uusap si Gibo Chudorin at saka si Abalos. So, pero ito na, napansin ko mukhang magandang attendance ha. Mukhang walang bakante upuan, hindi ka tulad ng mga nakaraang Sona. Alam mo, Sas, nung araw, may mga kitang-kita mo, may mga upuan dyan, wala nakaupo na congressman. Hindi 100%. Kasi ikaw, Sir Mike, marami ka ng sonang nasaksiyan sa ibalitan. So, itong labas ng Congress, nag-cover ako yan. Kaya ito nagbabanggit ito. Siksikan talaga. Ibig sabihin na napakarami na nagka-interest. I think kasi ito ay napaka-historic na presidente dahil siya ang kauna-unahang presidente, at least after his own father, to be elected by majority votes. At hindi lang siya, pati yung vice president niya elected by majority votes. So kakaiba, ano talaga ito? This is the State of the Nation address na hindi mo kailangan mag-miss. At kayo po mga nanonood ngayon dito sa SMNI, ito hong sonang ito ay hindi lang Pilipino, dito at sa abroad ang nakaka-interest. Ang international community nakamonitor dyan. Ang Amerika, ang China, lahat ng malaking mga bansa sa Europe ay nakaka-interest sa sonang ito. Dahil hindi lang ito ay Marcos. Kung hindi yan ho ay talaga dahil nga yung foreign relation, business, alam mo na, ay inaabangan nila kung ano yung mga priority. Kakaiba itong barong-barong ba itong suot niya? Si Senador Padilla ba yun? Senator Padilla. Parang klase ang barong, ano? Kulay green, kaya nag-iba ko parang ano yun. Iba yung suot niya. Parang indigenous people? Parang icon? Hindi, Muslim kasi siya. Muslim siya. Siguro baka ito ay naangkot sa kanilang kultura nila isang. Ito naman, si Senador Villar naman itong isang ito nakikita natin. So, ayan po.
Ano nito, mukhang magiging masaya ito dahil napakataas ng expectation ng tao. Hindi lang sa loob at labas ng hindi lang sa labas ng Kongreso, sa loob ngayon. Nakita mo puno. Pero motor niyo, hanggang sa likod. Ayan, galing na yan. Puno-puno. May nabasa ako, Sir Mike, sa Atty. Rex Uplico, na pinagbawal daw ang mga statement, barong statement terno. Totoo ba yan? Well, hindi ko alam pero siguro, ibig sabihin ba, bawal yung barong na merong nakalagay ng pangalan? Hindi yung mga slogan na... Hindi ko nakikita yan nung panahon ko doon, Mike, wala akong naalala na may ganun, Tuloy, ngayon parang hindi na nabasa ko, nadinig ko na pinagbawal yung parang may kampanya pandating na may ikaw, protesta. Meron kang bawa, ikaw ay galing sa isang grupo, pero yung barong mo nakalagay doon na ikaw ay galing sa isang political party, wala, pinagbawal niya. Parang dapat lang naman kasi tapos na election. Kasi parang may backlash pag gagawin mo May boomerang sa'yo no? Unity na So wala nang kulay politika. Wala nang anumang kulay yung pinanggalingan natin. Ayaw na ng Pangulong Marcos. Sabi niya pagkakaisa. Kaya dapat wala nang tipong may kampanya pa o kung ano pang identity nila. Halimbawa, may nakikita ako dyan dati, pero hindi sa Sona. Yung may mga placards, hindi nilalabas bigla. May nakikita ko gano'n. Pero hindi pa ginawa yan sa isang Sona. Recording stopped. At napakaganda nitong arrangement ng upuan kasi ngayon medyo yung nasa unahan mababa tapos pataas ng pataas. Parang sinihan ba? Diba? Hindi nakakasapawan. Dati kasi nung kayong panahon niya ng attorney, di ba? Level lang yung upuan Kaya pagka medyo malaking tao yung nasa unahan mo, titingala ka gano'n para makita mo yung unahan. Ito hindi. Nakataas ng bahagyang gano'n yung nasa likod kaya kita-kita ang unahan talaga. So yung sinihan dati, Mike, merong orkestra. May lads, may balcony. O di ba? Ito baligtad dito, mas mahal to sa baba. Importante din sa baba. Mga senador nandito. Ayan po, alam mo yung oras ang mahalaga pero nandun pa ho ang ating Pangulo sa PLLO. 3:44 pa lang po ng hapon, Philippine Standard Time. So more or less, meron pa tayong 16 minutes before yung actual Sona, mga partner. Okay, so kanina may joint resolution at pinanalangan ang members ng welcoming committee. So siguro nandoon na sila sa PLLO by this time. Pero ayan, going na yung mga picture-picture. Ito na, Presidente, tapos Senate President at House Speaker. Pero alam mo, balikan natin itong dalawang ito. Medyo, although dati mayroong Senate President at taga Mindanao, ngayon ito maganda. Isang taga Mindanao, taga Visayas ng Speaker at walang taga Luzon. Taga Luzon ng Presidente. Taga Luzon ng Presidente. Ang ganda nito, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang Pangulo ay taga Luzon, ang ating House Speaker ay taga Visayas, Leyte, At siyempre, ito namang Senate President ay taga Bukidnon. So Luzon, Visayas, Mindanao talaga. At ang ating Vice President ay taga Mindanao. Taga Mindanao. So kaya walang kulay ito. Kaya kayo mga taga Mindanao, taga Visayas, lahat tayo ay meron na kayong kinakatawan ngayon. So parang evenly distributed, So ito si Hari Amping ito, asawa ni Sinaida, yung ating PMS Secretary. Dating congressman yan, si Hari. Alala natin yan. Hari Amping, asawa ni Secretary Sinaida Amping, Presidential Management Staff. Yun po yun. Okay? Dating congressman kasi yan alam mo, di ba, alam naman dyan na partner, lalo pagka hindi naman kanyang kahit kahit na dating congressman, allowed pumasok sa loob ng session hall, di ba? As a courtesy. Yes. Ayan, so dating congressman din kasi yan. Sa asawa ng BMS, so nung saan natin. So, ayan po. Pero ang dami talaga, ang daming bisita. Mukhang natutuwa yung marami nagka-interest, parang gano'n. At so atin hong abangan at abang talaga ito. Kaya nga maraming sa sariling interpretation. Nakikita ko si Congressman John Aurora, former Congressman ng Bacolod City. Okay, so si First Lady. Ito yung mga anak. Ayan, at saka si First Lady Lisa Marcos at saka si Vincent. Kakamali ito katabi niya. Ayan, escorted by her two sons. Muso yan Muso anak yan mauna pala yung First Lady. Tama, mauna. Kasi ang presidente pagpasok niya tuloy-tuloy mamaya. So mauna yung
First lady doon sa kung saan sila pwesto sa loob. So ito yung corridor na ito sa likod. Ito. Sa likod yan eh. It has been a long time na meron tayong First Lady. So isa rin itong very historic Oo nga. event, no? Mike, sa North Wing ito, di ba? Oo, sa North. Palabas na siya, okay. And correct me if I'm wrong, nung panahon ni President Duterte, ang first family wala sa Sona. Ang hirap mag-comment. Sorry partner ha. Nakamadulas ako, delikado yan. Also, inaamin naman ni dating Pangulong Mr. President, baka nanonood po. Mike, pamilyar ang dinadaanan ni First Lady ha. Media room yun eh. Sa media room yan, doon madaan talaga. Doon ang daan talaga. Tapos sa main entrance pa rin siya papasok. Tapos may sakra doon sa tanong mo ha. Medyo. Delikado yan, partner. Medyo sensitive yung isong yan. Sabihin na lang natin, it's complicated. It's complicated. Ang mahalaga, sa 6 na taon natapos niya yung Sona niya. At hindi lang natapos ang Sona, kundi si Pangulong Rodrigo Duterte ay ang may pinakamataas na approval rating na outgoing president sa ating history at sa lahat ng world leaders ngayon. Kaya nga tawag ko sa kanya ngayon Rodrigo the Great. Oo, magaling talaga. Ibang-iba talaga ang dating. Iba ang magaling. Diba? Magaling, na-handle niya mabuti. Mga pamilya at ang taong bayan. Correct. Nadala niya lahat. Naayos niya yung kanyang, iba ang mga pinagdaanan ng administrasyon ni President Duterte. Kaya mga tao ngayon din ay uhaw kung ano yung iko-continue ni President Bongbong Marcos sa mga proyekto at polisiya ng dating administrasyon ni Pangulong Duterte at kung anong kanyang i-refine. Of course, kailangan ka rin mag-refine, di ba? Kung ikakopy mo lang yung nangyari para pero may mga may kahit anong expectation natin, may mga pagbabago talaga yan kasi kahit magkapatid, magkakaibang style, di ba? So ito bago magkaibang pangulo. Basta importante para sa bayan ng lahat ng galaw, kahit magkaiba yung style, okay na rin yun, di ba mga partner? Tama naman. Kanina, pinlash yung action stars. Oo nga eh. Padilla, Estrada, Lito Lapid. Bong Revilla. Bong Revilla pa. Apat sila eh. 4-star, sabi nga nila. Si Sandro, si Congressman. Kalimutan ko ulit. Congressman Sandro Marcos ng First District. Nakikita natin si Justice Secretary Rimulya. Oo, diba sa likod. Suki ni Mike yan. Oo, kaibigan natin. Ano pala Attorney Rex, Rolex Suplico, ang Vice President pala, wala pala itong sariling kanyang upuan. Diyan sa kasi kasama niya yung first family na nakita ko. Well, theoretically, ang vice speech kasi, ang presidente. Siya wala sa role. Except na, siyempre, vice president ka, umupo ka sa gallery. Nasa gallery sa harap. Doon sa harap ng kabisa. Anong sa gallery? Nasa gallery. Pero upuan. Directly opposite the rostrum. Yan ang mga nandyan. Kasi doon sa, yung gallery dyan, paikot eh. Doon sa mismong gitna, nandyan yung vice president, saka yung ilang mga cabinet secretary. Tapos doon sa kabila, yung mga doon sa kabilang kaliwang side, nandun yung mga diplomat. Tapos doon sa iba, yung mga business group. Magkakaiba yan eh. So magkaharap siya ng malaking flag. Yes. Ng Pangulo. Nakaharap siya doon sa Pangulo. Ang pagitan nila yung upuan ng mga senador at congressman. Pero nandyan siya. May upuan siya. Doon sa mga VIP talaga. Nandun ang vice president. Kasi sa Amerika, di ba, pag State of the Nation, ang vice president, meron tong, kasi siya rin yung Senate President. Dito hindi siya. Senate President. Iba sa Amerika. Yung speaker sa Amerika at saka yung vice president, sila nagpipreside ng sa kanila sa Congress. Dito sa atin, iba. Ayan, pero maganda itong balitang ito dahil kasi ang dami nagka-interest. Mukhang napuno talaga. Ibig sabihin, lahat ng invitation, lahat ng naimbitahan ay mukhang dumating talaga. Puno eh. Yung ilaw dun sa kabilaan ng prente, no? Bago yun, di ba? Oo nga. Tingnan mo. Sabi nila, maliwanag daw, pero sa dami ng tao, parang may dumadilim din eh. Kaya punong-puno talaga eh. So, yan yung dalawang ilaw na yan, no? Magkabilaan. Yes. Wala dati yun, ha? Wala yan. So, malaki yung pagkakaiba yan ng gallery hanggang sa second floor. Tapos yung kabilaan ng flag, meron ng screen, no?
Makikita mo yan na pag nagsalita. Actually, sa paglakad pa lang ng Pangulo, wala doon sa PLL, mamamonitor na ng television yan eh. Kaya makikita na ng mga nandun sa loob ang galaw pag-alis ng Pangulo. Kasi dire-diretso yun eh. Paglabas ng Pangulo, tuloy-tuloy na yan. So, may oras po yan, eksaktong 4 o'clock dapat yung pagsisimula ng Sona mismo ng ating Pangulo. Ayan, no? So, marami nagkakabang dito. Pati ko yung mga nanonood dito at sa abroad, dyan lang po kayo. No, 6 minutes more to go, Sona na. Pero hanggat niya tinaririnig, official ang wala tayong masasabi. Di ba? So, ay gusto ko lang pong batiin ang mga nanonood sa atin. Nasa 107,000 na raw tayo sa YouTube. At 17,000. Kasama kayo namin. Nagmemerenda kayo, pero kami dito, okay lang po. Salamat sa kanila, di ba, Tony? Marami dyan, mga taga-Iloilo siguro. Mga taga-Iloilo rin sa abroad. Ayan. Mga Ilonggo. Alam mo ba, Sas, na si Atty. mula nung ma-expose sa television ito, dumami ang kapkanak at kaibigan nito. Worldwide, hindi lang sa Iloilo. Para naman, Sir Mike, hindi mo rin yan naranasan naman natin. Kasi sana po kayo, yung sarili ko namin, napapag-usapan na natin. Pero Mike, makikita mo talaga ang pagbabago ng plenary hall. Yes. Iba talaga, no? Maski yung arrangement yung upuan. In almost every sense, Iba talaga. it's you. Now imagine what you and government can achieve together. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. At pinakinggan ko ang team. Pakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa.
Si papunta na sa Congress si Pbbm. Papunta na siya, magsasalita na siya sa ilang minuto. Buti na. Alas 4. Alas 4. Kasi siguro yun, no? Ayan, nagkukumpas. Kasi sandali. Nandun sa pinaka-main lobby. Nasa loob na po siya. Nasa loob na mismo siya ng session hall, pero parte ng session hall yung lobby niyan eh. Ayan, tumigil. Ayan na. Para may tao dito. Parang iba ngayon ha. Dati tuloy-tuloy ang presidente dyan. Iba yung pag-direct ni Soriano. Si Soriano ay yung director ang susunod din eh. Dito na lang. Maganda yung shot, no? Dito. At saka wala talagang sumabay sa kanya kahit security. Wala. Talagang mag-isa siya. Maganda yung ginawa ng first family kasi nauna na eh. Oo, talagang wala sumabay. Yan ang maganda. Isa yan sa nakita kong bago. Ang ganda ng mga shots. Wala siyang escort. Talagang siya lang maglakad na sa loob na. Ayan o. Magandang kaliwa ng mga kongresista. Yan na yan. Congressman yan. Ayan, tuloy-tuloy na yan. Ganyan ba before na kinakamayan muna? Yes. Sa gitna kasi dumaan yan eh. Doon sa floor mismo dumaan yan. Meron pang nagmano. Ninong. President. Okay. So, tapos diretso na siya. Doon talaga ang daan sa pinaka-main para dadaan ka dyan sa mga congressman, senador, o mga congressman para kakamayan mo yan. Ayan. Yung tendency ng mga kongresista at mga senadores, pumunta po sa koridor sa gitna. Kasi dadaan ng presidente doon. Nasa line na ng mga senador. Ayan, si Senador Villanueva na yan eh. So, ayan doon na. Mga senador na. Tapos diretso na yan doon sa taas. At mabilis yan ang attorney ha. Pagkakit na sa taas, ang bilis na niya. Oo. Kagad-agad magtatrabaho yung ating bagong Senate President at saka House Speaker. At diretso na yung Sona. So eksakto. Aabot ng eksaktong mga 4 o'clock ay magsimula yan. Pero siyempre mayroon pang national anthem, tapos mga prayer ng iba-ibang lahi, iba-ibang relihiyon. Tapos yan, packet na. Upo doon sa gitna. Gitna yan. Ng speaker at saka ng Senate President. Oo. Parehong first time ito dalawa. Speaker at saka Senate President. Lahat sila. Tatlo sila. Wala silang tatlo. Ayan na. Yan mo na mararamdaman ikaw ang presidente talaga. Dahil Sona ito ikaw lang talaga ang makikinig at makikita ng buong mundo. Presidente mo na unang uupo. Ayan. Okay. Ano na ngayon? Nasa lupang nira na tayo. Yung sa leader siya ng Congress. Ito naman leader sa Senate. Sa majority.
Kasi may minority. Minority sa Senate si Pepe Pimentel. Mahina siguro ang signal sa kanila. Oh. Loading. Tapos ang minority sa sa Congress, sino nga yan? Si Joel yata 'yon. Ay hindi. Tama, Joel. Eh, na. Ako na ang Senate President. Wala yung siyang audio kodigo. ng speaker natin. Wala siyang kodigo. Ba't walang audio yung speaker at saka Senate President? Please rise for the singing of the Philippine National Anthem to be led by the Samiwang Singers of Ilocos Norte. Bayang magiliw, pero sa silang mo, Congress, House of Representatives, House of Representatives, kaya sa Quezon City, happy lang sila para hindi lang sa government na. May nilagang pula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng mata at may tagumpay na nagniningning. Ang bituin at tarang niyang kailan pag may di magdidibig. Lupa ng araw na ating pusin na layangin sa piling mo. Ang hinigaya na ako ay mga kapit ang mamatay ng dahil sa'yo. Please remain standing for the nation's prayer. Aming manlilikha, tagapagbigay buhay at liwanag ng sangkatauhan. Salamat po sa iyong pagtangkilig at paggabay sa bansang Pilipinas. Salamat po sa kalayaang magtipon tulad ngayon ayon sa talaga ng aming saligang batas. Salamat po na kami dahil sa kabayanihan, pagsisikap at sakripisyo ng aming mga ninuno at mga bayani ay nabuo upang maging isang bansa at isang malayang demokratikong republika. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Pagpalain niyo po ang aming pagtitipon ngayon upang aming dinggin, liwanagan at suriin ang kalagayan ng bayan, ang state of the nation. At upang italaga sa inyong gabay at tangkilik ang mga magiging hakbangin ng pamahalaan sa pangunguna ng aming Pangulo, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Iyayaan niyo po kami, Kasi siya doon mga mamamayan at panganlamumun, gumawa ng speech, hindi ibang ng patuloy at tumitibay na pagkakaisa, pagtutulungan at pagmamahalan bilang pagsunod sa inyong mabuti at magandang kalooban. Kasihan niyo po ang aming Pangulo at ang pangkat ng kanyang mga tagapangasiwa, ang aming mga mambabatas, ang aming mga hukom, at ang mga tagapagpairal ng katarungan ng naglo-loading, mahina siguro doon sa kanila, no? O, tingnan mo ang loading. dalisay at iba yung kaliwanagan, karunungan, katuwiran, Malacanang din po, IPP Malacanang. Siguro gumagamit kayo ng signal. O, tingnan mo. Hindi yan sa atin kasi ako tayo. Oo, lahat sila. Naku, yun ang problema. Yan ang aayusin at doon. katapatan sa kanilang banal na tungkol. Mura kasi ngayon mahal. Sabi mo sa kanya.
Yan yata kasama dyan sa Patuloy yung aming tulungan at agahayin kaming lahat Kaya ng mga mamamayan at mga pinuno tungo sa dakilang pagkakaisa na sabay-sabay sila nagdasal, no? Kainis lang talaga yung internet sa Pilipinas. Bubunga ng iba yung kapayapaan, kaisan, kaunlaran, Itinamata niya, no? Hindi siguro sila kasaganaan, at kasiyahan ng lipunang Pilipino. magpatuloy po tayo sa personal na panalangin. Mangyaring ang bawat isa ay tahimik na manawagan sa may kapal. Ang cute mo. Parang manika. No. Luto ako, nakatipid. Kawaii. Nako, naglo-loading. Loading po tayo, mga people, dyan sa chat room. Ano ba natin dito? Yung lahat yan, Sona. Oh, lahat sa ano, no? Oo, maganda to kasi lahat ng presidente. Ito dito pala si Taya. Ito yung lahat ng presidente. Oh, live. Ako, live. Ayaw nagla-live dyan. Yan. Nako. Oh, loading. Yan. Ladies and gentlemen, honorable members of the Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Na leader, majority leader. Nagsasalita na siya. Sana walang loading. Daming nanonood. 56. Ganyan sa loob. Ang ganda ko naman. Wow! Woo! Yan! Oh, yung gwapo niya pero may eye back, itim ng mukha, ang mata. Kawawa naman. Nako, loading na naman. Eh, ano ba yan? Silipin lang natin dito. Ito wala eh. Hindi siya na ano. Teka, silipin lang natin. Ito na yan. Hindi, no? Yan. Siguro, ayan na nasalita yun. Hindi, ano ba yan? Ano pa yun? Ano yung live niya? $79,000. Ito lang. Dito na lang tayo kasi dito mahina eh. Oh? Pero gano'n din yun. Mahina oh. Ito lang. Dito na lang tayo. Ay, sayang. Bayaan mo na lang kanina. Ito. Yung bago. Ay, nako. Straight. Ano ba yan? Ito ba yan? Ito.
Yan. Amy, wala some. Is in household consumption and private investment, Yeah. along with a robust manufacturing industry, high Galing. vaccination rate, improved healthcare capacity, and an upward trend in tourism and employment. This is expected to continue for the rest of the year. The strong economic growth is projected to be sustained and expanded further to 6.5 to 8% from 2023 until 2028. The average inflation for 2022 is projected to range from 4.5 to 5.5%, following the uptick in fuel and food prices as a result of the ongoing Russia-Ukraine conflict and the disrupted supply chains. It is slightly adjusted to 2.5 to 4.5% in 2023 and is seen to return to the target range of 2.0 to 4.0% by 2024 until 2028. Dubai crude oil price is expected to settle at 90 to 110 US dollars per barrel in 2022, 80 to 100 US dollars per barrel in 2023, and 70 to 90 US dollars per barrel from 2024 onwards, as oil supply is expected to catch up and stabilize over the medium term. The Philippine peso is projected to average between 51 to 53 pesos per US dollar in 2022 and 51 to 55 pesos per US dollar from 2023 onwards Bababa na ang due to conversion sa aggressive dollar. monetary Next policy year, tightening isa. by the US Federal Reserve, market aversion amid the Russian-Ukraine Mahina conflict, siya, no? and again, increased global oil prices. Lastly, exports of goods are expected to grow by 7% in 2022 and 6% from 2023 to 2028. On the other hand, imports of goods are projected to grow by 18% in 2022, 6% in 2023, and 8% from 2024 to 2028. I have instructed the NEDA to coordinate with other agencies and work on the Philippine Development Plan for 2023 to 28 and to submit to me the complete blueprint and progress of its implementation not later than year end. One of the main drivers of our push for growth and employment will be in the agricultural sector. With regard to food supply, we are confronted by a two-pronged problem, that which will hit us in the short term and that which will hit us in the long term. Tayo ay nahaharap sa mga problemang kagyat nating mararamdaman at mga hamong pangmatagalan. Ang mga sumilirang agarang mararamdaman ng ating mga kababayan ay ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pagsipa ng presyo ng pagkain at kakulangan sa supply ng ating pagkain. Masuportahan ang mabimili para mapanatili ang kanilang purchasing power o kapangyarihan sa pagbili. Isinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ang produksyon sa susunod na panahon ng pagtanim o planting season sa pamamagitan ng tulong pinansyal at teknikal. Magbibigay tayo ng pautang habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy, at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Para sa pangmatagalang solusyon, itataas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang-agrikultura. At para magawa ito, pagtitibayin natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga namimili. May mga bahagi ng value chain na sa ngayon ay kanya-kanya ang operasyon. Pagtibayin natin ang koordinasyon ng iba't ibang bahagi nito.
Ang pagsasaliksik para sa mga makabagong paraan at ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop ay masusing gagabayan ng Department of Agriculture. Ang produksyon ng farm inputs o mga kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Galing, tutulungan niya mga farmer. Lahat na. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network, ng farm-to-market road Kanya upang mas mula mabilis sa na farm, mailakbay diretso sa ang ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga kadiwa center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit, kailangan na natin simulaan ngayon. Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian reform is not only about acquisition, but also about support services and distribution. To assist this, I intend to issue an executive order to impose a one-year moratorium on the payment of land amortization and interest payments. This is included in Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Gilas 1 Act. A moratorium will give the farmers the ability to channel the resources in developing their farms, maximizing their capacity to produce, and propel the growth of our economy. Civil society organizations also support this because it will unburden the farmers of their dues and be able to focus on improving farm productivity. Congress must also pass a law that will emancipate the agrarian reform beneficiaries from the agrarian reform debt burden, thereby amending Section 26 of Republic Act 6657. In this law, the loans of agrarian reform beneficiaries with unpaid amortization and interest shall be condoned. Wala na kondom. Ay, sasagutin ng gobyerno. Tayo Yung ng mga batas interest. nito ay bulahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Agrarian reform beneficiaries who are still to receive their awarded land under the Comprehensive Agrarian Reform Program shall receive it without any obligation to pay any amortization. Ay, hindi na niya kailangan bayaran. The Yan, farmer condemnation ka. of the existing Mag-loan agrarian ka. reform loan will Diba, probably yung amount to hindi mo na kailangan bayaran, ang condemnations of existing agrarian. Kung may utang ka ngayon, hindi mo na benefiting bayaran. 654,000 agrarian reform beneficiaries and involving a total of 1.18 million hectares of awarded lands. Na-award, ang award ng lupa. Ibibigay na lang yung Executive lupa. Order number Wala nang 75, Series 2019 requires that all government, agencies, bureaus, departments, and instrumentalities to turn over agricultural lands to qualified agrarian reform beneficiaries. At present, we have a total of 52,000 hectares of unused agricultural lands of the government
which shall now be used for distribution to the following sectors in accordance with Section 40 of the Republic I-distribute na Act niya yung number mga lupa ng 6657 gobyerno. as amended. Thus, Tapos wala nang bayad. landless war veterans, Tutulungan pa niya. landless surviving spouse and orphans of war veterans, landless retirees of the armed forces of the Philippines and Philippine National Guard. Agricultural lands acquired under this program will be given to graduates of college degrees in agriculture who are landless. Landless, kung wala kang lupa, ibibigay ng The gobyerno. goal of the times is for the infusion of fresh Bibigyan. blood in the agricultural Bukod sector. pa yon ng mga We need utang, a new bibigyan breed of niya, farmers landless yung walang with lupa. modern agricultural technology able to engage Kasi in may mga lupa ng sustainable gobyerno. farming that will not only increase farm yields but also Hindi, resilience. kasi sa gobyerno man yung lupa. Kaya nga, bigay siya namin katos maubos ang pera. Hindi mauubos yun kasi bakante man yung mga lupa. They say Nandyan lang ng mga lupa o that hindi each ginagamit. So brand has a ibibigay source. niya para As magagamit. for the Filipino Tapos brand, ipapaloan niya ours is para deeply rooted in our matanim-tanim, rich walang cultural heritage, hindi na and yan the mga tourism interest. sector plays Kung an meron man invaluable maliit lang. role in the Dahil promotion kung may of the utang ka Filipino ngayon, brand. wala na yon. Tourism is not only an important economic development tool, but No. the abundance of opportunities that the sector creates in naman. terms The of sector regular creates in employment terms. and even job creation Galing. at the grassroots level is undeniable. To boost our tourism Kailangan yung industry, sinasabi niya, we will kailangan first and tutuhin niya foremost yan. make basic Oo. developments. Yan na yan, kumbaga nasa for program easier na niya. access to tourism. Kaya nga sinabi niya, We will also upgrade our airports and create more international dagdagan ng airport. airports to help decongest, Dadamihan pa niya more na build. international airports to Build help better decongest the more. bottleneck in the Manila BBM. airport. We will also make it more convenient for travelers to go around the country, even to remote areas and Palitan na lang help kaya niya yung pangalan ng undiscovered airport. tourist spots. Teka na, This program Hindi pa rin ba? led by the Department Balik of dati Tourism yung dati together pa. with the Hindi pa Department nga of niya Public Works and Manila Finance. Airport. Kasi yung dati, Manila Airport yon. Tapos binago ni Nino To to, foster the Filipino brand ni Cory pala. is to spark our sense of Ibalik sa pride and dating reaffirm pangalan, our Manila. strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. The creativity of the Filipino is truly world-class. We excel in arts and culture, new media, live events, avenues which generate primary and downstream jobs for our creative and talented countrymen. Unfortunately, ang mga hanap buhay na ito ang unang pinadapa ng pandemya at ang pinakahuli namang makabalik sa normal. The creative industry likewise faces many challenges, including workplace conditions, working hours, intellectual property rights, and the welfare of our beloved freelancers who were left vulnerable during the height of the pandemic. We require an institutionalized creative industry that will advance the interest of its stakeholders. Sila na nagbibigay ng kaluluwa at pagkakilala sa ating pagka-Pilipino. Protektahan natin sila. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Magpapatuloy ang ating pagtalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglaga ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU. Bago pa man, manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganon, madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad.
Pagtitibayin pa natin ang komprehensibong programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o ang ating tinatawag na AICS para maiparating ang tulong sa mas maraming biktima. Hindi natin papahirapan ang mga biktima ng krisis na dudulog sa ahensya. Gagawin nating simple ang proseso ng paghingi at pagparating ng tulong. Dahil hindi naman dapat dinadagdagan pa ang hirap ng nararanasan ng ating mga mamamayan. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program, titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo. Higit na sa 1 milyong pangalan na ang nakapag-graduate na sa listahan. At nagagalak akong mabatid na sila ay nakakatayo na sa kanilang sariling paa. Kaugnay nito ay inutusan ko ang DSWD na pag-ibayuhin pa ang pagrepaso ng listahan upang maitutok ang pamimigay ng sapat na ayuda sa mga lubos na nangangailangang pamilya. Magpapatuloy ang supplemental feeding program para sa mga bata sa Child Development Centers at Supervised Neighborhood Play at lalo pa nating palalawakin sa taong 2023. Hindi rin natin nakakalimutan ang mga solo parents at mga nanay na nahiwalay sa kanilang mga mister dahil sa karahasan. Pagtitibayin natin ang programa sa violence against women and their children. Kabilang na ang counseling para sa mga biktima, katuwang ang ating mga LGU. Tiyakin natin na sapat ang pondo sa halos 70 residential care centers at 7 non-residential care centers para sa vulnerable sectors at persons with disabilities na sumisilong dito. Sa ating sitwasyon ng pangkalusugan, nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo may mga nadidiscovering bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Dapat natin balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga COVID-19 hospital admission upang makatiyak tayo na may sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Sa ganitong paraan, kahit pa tumaas muli ang bilang ng mga COVID cases, mananatiling mababa ang bilang ng mga maospital at bilang ng mga namamatay. Sa pamamagitan nito, unti rin tayong masasanay na nariyan ang virus pero hindi na seryoso ang banta sa ating buhay. Iaayon natin ang ating mga health protocols sa kung ano ang ating pangangailangan sa paglipas ng panahon at lalo pang iipayuhin ang kooperasyon kasama ang pribadong sektor upang tumaas pa ang kumpiyansa ng mga mamumunuhan nang sa gayon ay bumalik na tayo sa full capacity, lalo-lalo na ang ating mga negosyo. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID.
kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute. Magtatayo tayo ng dagdag ng mga health center at ospital. But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring services, medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng gusto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa. Wow! Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa, kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga pagamutan. Bukod dito, upang mailapit natin ang healthcare system sa taong bayan, nang hindi sila kailangan pumunta sa sentro ng kanilang bayan, lalawigan o region, ay maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU, na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, isang beses, dalawang beses sa isang linggo. Nang sa ganun, magiging mas madali sa may karamdaman na magpapagamot nang hindi na kailangan magbiyahe ng malayo. One of the cornerstones of a strong healthcare system is the provision of competent and efficient medical professionals. We will exert all efforts to improve the welfare of our doctors, our nurses, and other medical frontliners. Dapat din tayong magkaroon ng sapat na supply ng gamot na kinakailangan sa pang-araw-araw ng ating mga mamamayan. Sinimulan ko na ang pakikipag-usap sa mga kumpanya ng gamot dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Hinihikayat natin na buksan nila ang merkado upang bumaba ang presyo ng gamot. Halimbawa, kung mas marami ang mas murang generic o hindi branded na gamot sa merkado, mas bababa rin ang presyo dahil sa kompetisyon. Ang Department of Trade and Industry ay nakikipag-usap sa mga interesadong manufacturer ng generic drugs na papasok sa ating bansa. Inuutusan ko naman ang Philippine Competition Commission na pantay-pantay dapat at walang kartel sa hanay ng mga pharmaceutical companies. Dahil kapag bukas ang merkado, bababa ang presyo ng gamot para mapakinabangan ng ating mga mamamayan. This is one of the hard lessons that we learned when the pandemic struck, and therefore we must act on that shortcoming. In the educational sector, I believe it is time for our children to return to full face-to-face classes once again. The Department of Education, led by our highly able
Vice President Sara Duterte is now preparing for its implementation in the upcoming school year with utmost consideration for the safety of students as we are still in the middle of the COVID-19 pandemic. We must ensure that our classrooms are safe for teachers, for students, and the entire academic community when they return to face-to-face classes. We continue to encourage everyone to get their booster shots in preparation for the resumption of in-person classes. This is one of the reasons I have directed the Department of Health and the Department of Interior and Local Government to undertake another rollout of booster shots. The condition and availability of schoolrooms for our students must also be addressed, again, in coordination with the Department of Public Works and Highways. Though some complications have arisen over the question of repair of school buildings in relation to the Mandanas Garcia ruling, this will be ironed out. We have been in discussion with local government leaders, governors, and mayors in the last few weeks to determine with the LGUs what is actually practicable, what functions belong to the LGUs, and what belong to the national government. There have also been lengthy discussions on the continuation and viability of the K-12 school system. We are giving this careful review, and all necessary inputs and points of view are now being considered. In the longer term, we are instituting a program of refresher courses and retrainings for our teachers so they can stay abreast of the rapid growth in technology, especially in this post-pandemic world. As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end. Our children must always be equipped with the best that we can provide. Ang edukasyon ay ang tangi nating pamana sa ating mga anak na hindi mawawaldas. Kaya anumang gastusin sa kanilang pag-aaral ay hindi tayo nagtitipid. Hindi rin tayo nagtatapon. And once again, I'm not talking about history or what is being taught. I'm talking about materials that are necessary for effective teaching in this day and age. Children now need connectivity to the internet. They need devices to use. They need computers, educational tools. So that they might participate fully in the digital community here and abroad. We must do better in the international rankings, especially when it comes to the so-called STEM subjects: science, technology, engineering, and mathematics. These skills, this knowledge, are necessary for our young people to be able to compete in a highly technological and competitive world. The raw talent is there in our young people. It is up to our educational system to develop and to refine that great pool of talent. Foreign employers have always favored Filipino employees because of our command of the English language. This is an advantage that we must continue to enjoy. The internet has now become the global marketplace, not only for goods, services, but also for ideas, even extending to our own personal interactions. And the language of the internet, for better or for worse, is English. Therefore, the question of our medium of instruction must be continuously re-examined to maintain that advantage that we have established as an English-speaking people. On a related subject, we are entering an age of exponential adoption of technology. It is the fourth industrial revolution.
This will be characterized by the infusion of technology into almost every facet of our lives. Breakthrough technologies in the areas of quantum computing, artificial intelligence, nanotechnologies, the Internet of Things, robotics, self-driving electric vehicles, 3D printing, virtual and augmented realities, among others, that will radically transform the way business is done. The scale and the speed at which these innovations are introduced universally into our everyday lives and activities is unprecedented in our recorded history. We cannot stand idly by. The mission of our Department of Information and Communications Technology is to identify and utilize these innovations to improve governance. It has a daunting task now of transforming our government into an agile bureaucracy that is responsive to the needs of the public. Provide good and solid data to ensure informed decision-making, as well as allow secure and seamless access to public services. The voluminous records stored in the government warehouses and archives have to be digitized. Those that are already stored in various inventories of data should be harmonized and shared across departments and agencies. Needless to say, these have to be kept in large data centers that are secure yet accessible. The national ID will play an important part in this digital transformation. For citizens to be able to seamlessly transact with government, their identity must be easily verifiable. We expect to issue 30 million physical IDs and 20 million digital IDs by the end of this year. The target is to accomplish the issuance of about 92 million IDs by the middle of next year. As the world moves into rapid digitalization, the digital divide will become more pronounced. The depth and breadth at which these technologies will be transformative in our lives is fully expected. This will open new opportunities for the creation of wealth, but will also likely create inequalities. Hence, universal connectivity will be a vital component in order to ensure that no citizen is left behind. I have therefore tasked the DICT to deploy digital connectivity across our various islands. This will be done through the implementation of the National Broadband Plan, the Common Tower Program, connecting our geographically isolated and disadvantaged areas via our Broadband ng Masa project. All relevant modes of digital transport should be utilized. These may be through a combination of terrestrial or submarine fiber optics, wireless, and even satellite technology. As our Public Service Act has opened the doors and removed the restrictions on foreign investment, we foresee an increase in direct investment of overseas players. This will translate into better quality, availability, and affordability of telecommunications services all over the country. We come now to infrastructure. The backbone of an economy is its infrastructure. The infrastructure program of the Duterte administration must not only continue, but wherever possible, be expanded. We shall confidently build on this firm foundation established by my predecessor, as it is in building an edifice. We must keep the momentum and aspire to build better, more. Necessarily, infrastructure development will remain a very high priority in our drive for growth and employment. Once again, I will not suspend any of the ongoing projects, as those have already been shown to be of benefit to the public that they serve. We will continue to study the proposals that have been made. Infrastructure development spending will be sustained at 5 to 6% of GDP.
The planned expansion of infrastructure projects, I believe, would be possible if we continue to encourage the participation of the private sector in the development of our programs. Public-private partnerships, or PPPs, hold great potential for that expansion, for infrastructure development, and for innovation. Our infrastructure development is of primary importance as it is a necessary element to improve many other sectors, to include agriculture, tourism, general economic activity, and even to governance. It is my belief also that we have missed some great opportunities to develop our rail transport system. It is clear in my mind that railways offer great potential as it continues to be the cheapest way of transporting goods and passengers. We can build upon already existing lines by modernizing these old railway systems. There are dozens of railway projects on the ground, above the ground, below ground, not just in Manila, but in other regions, at various stages of implementation and with a combined cost of 1.9 trillion pesos. This administration is committed to finish building the current portfolio of investments, approved railway projects such as the North-South Commuter Railway System, the 33-kilometer Metro Manila Subway Project, the 147-kilometer North-South Commuter Railway System, the 12-kilometer LRT-1 Cavite Extension, the 23-kilometer MRT-7, and the common station that will connect LRT-1, MRT-3, and MRT-7. And beyond NCR, larger scale railway systems like the 102-kilometer Mindanao Railway Project, the Panay Railway Project, and the Cebu Railway System will be integrated as a vital part of our transport and communication system. We will also continue to improve our roads and transportation systems in key cities throughout the country through various projects, such as the Cebu Bus Rapid Transit, Davao High Priority Bus System, Ilocos Norte Transportation Hub, the El Nido Transport Terminal. My order to the Department of Transportation, or DOTR, is really very simple. Full speed ahead. Improving our railway system along with modernizing existing airports and seaports will maximize our strategic location in the Pacific and connect our many islands. A key sector in our transformation plans is that of energy. Another fundamental requirement for growth and increased employment will be the availability of cheap, reliable energy. This even comes under the category of ease of doing business. If we are to attract investors, both local and foreign, to set up shop here in the Philippines. At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. There is some room to expand our present power supply through existing power sources, but this is only to a very limited extent. We must build new power plants. We must take advantage of all the best technology that is now available, especially in the areas of renewable energy. Our search for new power sources should always be with an eye to improving the mix of the energy supply between traditional and renewable sources. The technology on renewable energy is progressing rapidly, and many of these technologies are appropriate for the Philippines. We have already begun windmill power. We are now expanding very quickly our solar power production. For both offshore and onshore wind turbines, for example,
The World Bank has calculated that there is a potential for 255 gigawatts by the year of 2030. Solar power has steadily increased its efficiency in converting sunlight to electrical power, which is particularly attractive for the Philippines. Because unlike wind power, solar power is practical almost everywhere in the Philippines all year round. In the move to lowering our carbon footprint caused by energy production, our advancement to renewables will have a lead time. In the interim, natural gas will hold the key. We will provide investment incentives by clarifying the uncertain policy in upstream gas, particularly in the area close to Malampaya. This requires clarification of the processes and review of service contracts policy. I believe that it is time also to re-examine our strategy towards building nuclear power plants in the Philippines. We will comply, of course, with the International Atomic Energy Agency regulations for nuclear power plants as they have been strengthened after Fukushima. In the area of nuclear power, there have been new technologies developed that allow smaller-scale modular nuclear plants and other derivations thereof. Once again, PPPs will play a part in support as funding in this period is Furthermore, we must examine the entire system of transmission and distribution for the purpose of finding ways to lower the price of energy to the consumer and to industry. We must expand the network of our transmission lines while examining schemes to improve the operation of our electrical cooperatives. All this in aid of reducing energy costs, especially but not limited to households. All this impetus for development and growth we undertake within the context of accelerating climate change and extreme weather conditions. Though we are a minor contributor to climate change globally, we have the unfortunate distinction of being one of the most vulnerable countries to the effects of climate change. For the welfare of our people, it is incumbent upon us to alleviate the effects of that vulnerability. The use of renewable energy is at the top of our climate agenda. We will increase our use of renewable energy sources such as hydropower, geothermal power, solar, and wind. Geographically, we are a disaster-prone country. Capacity building for our natural disaster resiliency is therefore a must. Investment in science and technology is imperative to enable us to have accurate weather forecasts and on-time disaster alerts. Studies show that already now, many areas in the Philippines are at high risk from the rise in sea levels brought about by the increase in global temperature. We must adapt to this phenomenon with disaster-proof planning for our communities. We will also look into the precarious fresh water supply situation in the country, especially in our urban areas. Many of our water supply systems date back to the 1950s, and they must now be rehabilitated and improved. I've instructed the DNR, together with the DPWH, to explore possible partnerships with the private sector to address this crucial situation. The Philippines has excellent laws on the environment, but we have to guarantee that these laws are properly enforced. And this will require a great deal of coordination and cooperation between concerned government agencies and private stakeholders. Companies who exploit our natural resources must follow the law. We all have the responsibility to preserve this earth, for we are but custodians and we will pass on this great treasure to future generations. There is no question that the preservation of the environment is the preservation of life. If we
If we cannot mitigate climate change, all our plans for the economy, all our plans for our future will be for naught. Bawat Pilipino sa ibayong dagat na nagsasakripisyo lisanin ang kanyang pamilya sa Pilipinas upang maghanap buhay ay nararapat lamang magkaroon ng pamahalang matatawag din ng tahanan habang nasa ibang bayan. Ito ang papel na gagampanan ng kagawaran ng manggagawang mandarayuhan o Department of Migrant Workers matapos itong ideklara bilang ganap na ahensya ng gobyerno ng isang taon. Ang kagawaran ito ang magsisilbing kanlungan ng ating mga kababayan sa gitna ng mundong walang kasiguruhan at mahigpit na kompetisyon. Ito ang maglalatag sa kanila ng mga oportunidad. Titiyak na ang kanilang mga hanap buhay ay tugma sa kanilang mga kasanayan. Maninigurong akma ang sahod at maayos ang kalagayan sa kanilang mga kumpanya at mga ngalaga sa kanilang mga pamilya habang sila ay nasa malayo. Gagawin natin ito sa pamamagitan ng pag-aalis ng red tape sa sistema ng pagsusulong ng digital empowerment. We shall automate the verification of contracts and issue secure overseas employment certifications that you can keep on your smartphone. I call on the Department of Migrant Workers and the DICT to make this a top priority. Tinatawagan ko rin ang Department of Foreign Affairs na makipagtulungan sa Department of Migrant Workers na tiyakin ang lahat ng mga diplomatic post ay tutulong na agarang maibalik sa trabaho ang mga ating mga overseas Filipino workers na nawalan ng hanap buhay nitong nakalipas na ilang taon. Mula sa 3 buwan ay gagawin na lang nating 3 linggo para sa isang dayuhang employer na iproseso ang mga papeles ng Pilipinas ng Pilipinong nais nitong kunin bilang empleyado. Aatasan din natin ang kagawaran ng gawing simple ang komplikadong handbook ng mga tuntunin at regulasyon para sa mga OFW. Nang sa gayon ay maging maalwan ang mga transaksyon may kinalaman sa kanilang pangingibang bansa. Mula sa handbook na may 240 seksyon ay gagawin nating pamphlet na lamang na hindi hihigit sa 100 pahina. Mahirap na nga ang buhay. Kaya naman, ayaw pa natin makitang lalo pang nahihirapan ang ating mga manggagawang mandarayuhan sa pagtupad sa kanilang mga pangarap. Para sa mga kababayan nating naiipit sa kaguluhan, inaabuso at nanganganib ang buhay, ikinagagalak kong sa ilalim ng aking pamumuno ay ilulunsad natin ang One Repatriation Command Center o ORCC. Ilalaan natin ang isang social media platform ng Department of Migrant Workers at ang hotline upang matulungan agad at maligtas sila mula sa masigit na kapahamakan. Noon, nangungutang pa ang isang ina ng OFW upang sumakay ng barko para pumunta sa Maynila at mangatok sa iba't ibang ahensya para mapauwi ang anak na inaapi. Ngayon, kami na ang tatawag sa mga magulang ng OFW para sabihin sa kanila ang petsa kung kailan nila mayayakap at makakapiling ang kanilang mga anak. Sa kasalukuyan ay nakikipag-ugnayan tayo sa pamahalaan ng Saudi Arabia upang buksan muli ang deployment. Kaya natin at gagawin natin ang makipagdegosasyon na mabigyan ang ating mga kababayan doon ng tamang pasahod at mapangalagaan ang kanilang karapatan at kapakanan. Muli natin patitibayin ang respeto at pagkakaibigan ng ating dalawang bansa tulad ng namamagitan sa ating Ama sa kanilang hari.
Sa mga susunod na buwan ay magtutungo si Secretary Susan Ope sa Saudi Arabia upang tiyakin na may sapat na puwersang magsisiguro na mabubuksan muli ang empleo sa bansa at para maisulong ang ating kampanya laban sa human trafficking. Ngayon, para naman sa mga anak na naiwan sa Pilipinas, titiyakin ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng OWA na sila ay maipapasok sa magagandang paaralan, magtuturo sa kanila ng financial literacy, mental wellness, sports, sining, kultura. Ito ay mangyayari sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Alagaan natin ang kabataang Pilipino sapagkat sila ang kinabukasan ng ating inambayan. Sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, you deserve a home in government, not only for the money that you send home, but you are not cold tools of the economy. You deserve it for your sacrifices for our country and your perseverance and excellence in the global arena. You OFWs represent the fighting faith of the Filipinos as a nation and as a people. Let us transform your overseas journey into inspirational stories for all time. Thanks to you, our dear legislators, and of course to the man every OFW now refers to as their tatay, President Rodrigo Duterte. You passed the law that created this new home for our OFWs. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. Uy, standing ovation sila lahat, oh. With respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. But let me be clear. We are very jealous of all that is Filipino. We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate to the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. But we will not waver. We will stand firm in our independent foreign policy with the national interest as our primordial guide. We commit to maintaining good relations with the rest of the world. As a matter of fact, it is my sincere belief that the need for strong bonds and collaboration among nations emerges in the direst of times, such as in a pandemic. The partnerships and alliances that we make with all will provide stability that all nations will need as we emerge into this new global economy. The Philippines will continue to promote stronger and multifaceted relationships with all our partners around the world. We are, in fact, grateful for the messages of support and offers of help that we have received from many of our friends in the international community. This has been communicated to us through the different envoys and ambassadors here in the Philippines. Such strong relationships can only be beneficial to all involved. As I am here today,
addressing the legislature, allow me now to propose legislation that we would like you to pass in support of these programs. 1. National Government Right Sizing Program, a reform mechanism that seeks to enhance the government's institutional capacity to perform its mandate and to provide better services while ensuring optimal and efficient use of resources. Compared to previous government reorganization efforts, the NGRP will entail a comprehensive strategic review of the functions, operations, organization, system, and processes of the different agencies, and massive and transformational initiatives in agencies concerned, such as mergers, consolidations, splitting, transfer, and even the abolition of some offices. The right-sizing efforts will also involve the conduct of a comprehensive strategic review of functions, programs, and projects that will cut across various agencies. Number 2, a budget modernization bill. This seeks to institutionalize a cash-based budgeting system under Executive Order Number 91, Series 2019, to strengthen fiscal discipline in the allocation and use of budget resources by ensuring that every peso budgeted by the government would lead to the actual delivery of programs and projects. The full implementation of the CBS is timely and vital as the government executes response and recovery plans post-pandemic. Number 3, Tax Package 3 Valuation Reform Bill. This bill provides for the A, establishment of real property values and valuation standards across the country, and B, the development of real property information system that provides for the database of all real property transactions and declarations in the country. Number 4, Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act. This seeks to reform the taxation of capital income and financial services by redesigning the financial sector taxation into simpler, fairer, more efficient, and a revenue-neutral tax system. It also represents to adopt a regionally competitive tax system. Number 5, E-Government Act, which provides for the establishment of the E-Government Master Plan, which shall cover all e-government services and processes. Number 6, the Internet Transaction Act, or e-commerce law, which aims to establish an effective regulation of commercial activities through the Internet or electronic means to ensure that consumer rights and data privacy are protected. In addition, to encourage fair advertising practices and competition are promoted. Online transactions are secured, intellectual property rights are protected, and product standards and safety are ensured. Number 7, Government Financial Institutions Unified Initiatives to Distressed Enterprises for Economic Recovery. This seeks to provide financial assistance to distressed enterprises critical to economic recovery through programs and initiatives to be implemented by the Land Bank of the Philippines, the Development Bank of the Philippines, and the Philippine Guarantee Corporation for purposes of addressing liquidity or solvency problems of MSMEs and strategically important industries to encourage their continued operation and maintain employment. Number 8, establishment of a medical reserve corps. Establishes a medical reserve corps under the Health and Emergency Management Bureau of the DOH. The MRC shall be composed of licensed physicians, medical students who have completed their 4 years of medical courses, graduates of medicine, registered nurses, licensed and licensed allied health professionals. Number 9, National Disease Prevention Management Authority. This bill seeks to create the Center for Disease Prevention and Control attached to the DOH. Number 10, the creation of the Virology Institute of the Philippines. This will create the Virology Science and Technology Institute of the Philippines as an attached agency of the DOST,
All offices and units under the DOST with functions related to virology shall now be transferred to the Virology Institute of the Philippines. Number 11, the Department of Water Resources. This seeks to create the Department of Water Resources and adopts the integrated water resource management as a strategic framework for national water management policymaking and planning. Number 12, Unified System of Separation, Retirement, and Pension. This grants a monthly disability pension in lieu of disability benefits provided under existing laws for military and uniformed personnel retired by reasons of disability. Number 13, the E-Governance Act. It promotes the use of internet, and other ICT to provide opportunities for citizens. Number 14, the National Land Use Act. This will provide for a rational and holistic management and development of our country's land and water resources, hold owners accountable for making these lands productive and sustainable, strengthen the LGU to manage ecological balance within its jurisdiction. It also provides for land use and physical planning framework as a mechanism in determining policies and principles to implement this legislative measure. Number 15, the National Defense Act. This seeks to amend the antiquated National Defense Act of 1935 to provide for a change in the military structure of the armed forces of the Philippines that is more responsive to current and future non-conventional security threats to the country's territorial integrity and national sovereignty. Number 16, Mandatory Reserve Officers Training Corps and National Service Training Program. This seeks to institute the ROTC program as a mandatory component of senior high school programs, grades 11 and 12, in all public and private tertiary level educational institutions. The aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense preparedness, including disaster preparedness and capacity building for risk-related situations. Number 17, enactment of an enabling law for the natural gas industry. This seeks to foster the development of the midstream natural gas industry in a bid to strengthen Philippine energy security by diversifying the country's primary sources of energy and promoting the role of natural gas as a complementary fuel to variable renewable energy. Number 18, amendments to the Electric Power Industry Reform Act. Hey! This aims to improve the implementation of the law's provision and enhance its effectiveness to address the high cost of electricity, alleged market pollution, and insufficient power supply. The bill seeks to restructure the Energy Regulation Commission to foster accountability and improve the Commission's government system that would ensure consumer protection and in enhancing competitive operation of the electricity market. Number 19, amendments to the Build, Operate, Transfer Law. This seeks to improve the implementation of the public-private partnership program and to be able to direct the desired outputs and outcomes in line with the strategic development targets of the country. Specifically, the amendments seek to, 1, address the ambiguities in the existing law, 2, address the bottlenecks and challenges affecting the implementation of the PPP program, and 3, foster a more competitive and enabling environment for PPPs. To my fellow Filipinos, ang aking mga minamahal na kababayan, batid ko na hindi madali ang ating pinag-aaralan sa nakaraang higit na 2 taon. Alam ko rin
na ang bawat isa sa inyo ay ginagawa ang lahat ng inyong makakaya upang patuloy na harapin ang lahat na pagsubok sa kasalukuyan. I do not intend to diminish the risks and the challenges that we face in this turbulent time in global history. And yet, I see sunlight filtering through these dark clouds. We have assembled the best Filipino minds to help navigate us through this global crisis that we are now facing. We will endure. Let our Filipino spirit ever remain undimmed. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Thank you and good afternoon. Marami pong salamat sa inyo lahat. Ladies and gentlemen, on the part of the Senate, the joint session is adjourned. On the part of the House of Representatives, the joint session is adjourned. Yay! Maris, mega love shoutout, Maris! Oy, ang sarap pakinggan, no, Maris? Ang haba rin, no? Pero mas mahaba yung kay PRRD. 3 oras yata yung kay PRRD na Sona, di ba? Kay Rodrigo, past President Rodrigo Roa Duterte. 3 hours. Ito 1 and 20 minutes lang eh. Parang 1 and 10 minutes lang. Ay, no. 1 hour lang talaga. Kasi di ba may ceremony pa kanina? Yung flag ceremony, prayer, at iba pa. So 1 hour lang, more or less than 1 hour. Kasi 4 o'clock siya dumating eh. So may flag ceremony, may prayer. So lahat 'yon ang mga 20, mga less than an hour yung speech ni Pbbm. Thank you so much ha sa mga nanonood. Magsa-sign out na ako. Thank you. Bye.